na mid, which is the mage, damage yung magiging build niya dito. And so far, mga kaibigan, I really liking the draft of both of the teams. They have their own winning condition. Heavily rely ang early game dito ng Burmese Ghoul, but it's up for the Team Philippines to be able to hold and halt dito yung progression ng Myanmar squad. Game number 1 in a best-of-7 grand finals. Once again, it's Burmese Ghouls laban sa BREN Esports. And excited ako sa Atlas pick kasi nung unang beses na nilabas ng BREN Esports yung Atlas ni Lusty, sobrang gumana para sa kanila because of the counter-engage na pinoprovide dito ng Atlas with the fatal links na pag pumasok dito si Johen, pag pumasok dito si Silvana, ikakadaya ng ginto lang yan. Kasi babato, tapos makuwambo-combo dito ng BREN Esports. It's the Grand Finals! Rob TZ, game number 1. And I like yung yung setup dito ng Atlas since Ruby DD is the only one na meron ditong Purify, so that's gonna be pwede nating sabihin an easy fit para sa isang fatal links dito ni Lusty. And I may say, ang unang susuntok talaga dito, Reptar, is gonna be the Burmese Ghoul. Kung makikita mo dito, maybe already trying to invade here the purple buff ni Carl TZ. Yeah, and I'm actually happy na hindi na rarely makita natin ng si Silvana pagpili ng isang Purify. But then because of the lineup na kalaban niya dito, Purify would have been a good skill for him. So masaya ako na wala siyang flicker. Pero niyo, Flap TZ and Few makakakombo dito si Maybe pero hindi na siya mabibitas. Makakatakas pa siya. Kid, nakatulong naman siya. So BREN Esports still trying to get control in the mid lane and trying to get control of the waves. Doon mo makikita yung yung effectiveness ng isang basha, no? Kumbaga, ang bilis ng responde. Nakita niya na Maybe was trying to invade, then ginaw nila kagad just by rolling in, papasok doon. Parang nagiging 4v1 na kagad yung laban doon kasi nagkakasama-sama. Parang they're just leaving Rebo out on the early stages of the game, and that's how good yung pick ng basha dito. Not only yung the one purpose ng pang-cancel ng mga regeneration katulad nitong kay B. Yeah, and Flap TZ shouldn't have that much of a problem kalabanin nitong Yuzong sa lane niya, pero dapat hindi siya masyado mag-over-rotate kasi may iwan yung mga minion waves dito. And as we see kanina, medyo nasa level deficit nga dito si Baksha ni Flap TZ. Pero of course, kilala na natin si Flap. Makaka-recover yan. Hindi yan malaking problema para sa BREN Esports. We've seen him play. Pero gusto ko talaga yung mga ikot dito ng BREN Esports. Pero so far, in terms of the gold, dikit pa rin naman to. Mukhang magkakaroon tayo ng first skirmish natin once the first turtle is already up. It's just right now. And I may say, libre ang farm pa rito ni Carl TZ. Few and Flap pumunta sa bottom lane, and gusto ko yung rotation na to galing kay Few kasi yun nga, nakabawi na tuloy. Dito si Flap TZ dun sa wave control in the bottom lane. Alamata ng Burmese Ghouls, and para alam nyo rin, sobrang importante dito ang pag-rotate ng BREN Esports, which we might see the first big clash of the game as the turtle gets started out by BREN Esports. Si Flap TZ gumulong na pero na-force out na nga yung Black Dragon form dito. So hindi masyado makaka-disrupt si D kung gusto pumasok ni Carl TZ, pero sa likod si Carl TZ ang mahuhuli yata. First blood mapupunta sa Burmese Ghouls, pero okay lang yan. Nakita na natin to dati na kaya pa naman makaka-recover ang BREN Esports. Walang imposible, walang duda. Pero si Flap TZ naman ang ata mahuhuli dito ng Burmese. Makatakas ba siya? Good save by Few gamit ang kanyang the second skill. Yes, the guiding wind ngayon, Reptar, and we can only say na that was commendable as well para sa Burmese Ghoul. Ang ganda ng pag-zone out doon nung Dragon ni D. That's one of the reasons kung bakit hindi nakatulong yung si Flap TZ doon sa may purple buff ni Carl TZ. And yung huli doon sa may Imperial Justice was just right on PU. And that's all because si Maybe is providing vision doon sa may buff na yon. And unfortunately, it was Carl yung na-pick off, and a turtle was secured by the Burmese squad. Pero eto na lang yan dito, Reptar. In terms of winning condition, alam natin that Burmese Ghoul, they are gonna be, alam natin sila yung susuntok. Sila yung malakas talaga on the early game. As per BREN Esports, this is a very scaling type of lineup, and we all know na once Carl TZ hits its power spike, na yung sumakit na yung kanyang blazing duet, and Rebo got enough orbs to sustain dito yung mga members ng Burmese Ghoul. I may say, we could be able to win from there. Maaga pa naman pang late game tayo guys, pero hindi naman sa sobrang kailangan natin maghintay as si Rebo huli doon.
kailangan gawin ng Burmese Ghouls kasi masyado nila napabayaan si Kuya Ribo dun eh. Ang ganda na nga ng bawas ni Ribo dun sa top lane tower doon kasi yun nga, nag-rotate si Ruby DD yung Harris para makatulong dun sa first turtle take. Pero BREN Esports still taking it easy. Hindi pa naman masyadong malaki yung gold lane dito ng Burmese Ghouls. So guys, easy lang. Kaya pa natin to. A circling eagle ginamit dito ng Few. It could be the first kill para sa BREN Esports. Isa para sa BREN. Few napitas ang jawhead ni Maybe. Yun na yun eh. It's actually, yun talaga yung pauulit-ulitin na gagawin ng Johe doon. It's just to give vision to pahirapan dito si Carl DC to get his buff. Meanwhile, on the top lane, this might be the first turret na mababasag dito for the side of the Burmese Ghoul. And so far here, Reptar, in terms of gold, 1,000 lead, given naman yan, sila yung unang nakakuha ng Lord. Pero sumasabay dito, in terms of rotation dito, yung mga tropa natin from BREN Esports. Pero ito kasi yan eh, hindi pwedeng ibigay natin lahat eh. Ang pinakamahalaga dito ngayon, Reptar, is that hindi maubos yung mga resources. Pero ito na, bakbakan na naman dito. Isa ang malaking bakbakan, si Kid papasok dito, si Few nababawasan na, pero BREN Esports lumalaban pa. That's gonna be a kill for backshot. Flap TZ dun sa likod, si Ribo as well. Maybe yung target nila dito, Black Dragon form. Ito na si D, that's gonna be kill for Ribo. Dalawa ang nawala sa Burmese Ghouls, isa lang para sa BREN Esports. Flap TZ lumalaban pa, ginagamit ang shield unity para makatakas, pero andon na nga ang Burmese Ghouls. As Carl TZ and BREN Esports, pinofocus nila yung pagong. Sino makakuha dito? Saan makakuha ng BREN? Retribution secured by Carl TZ. The Fatal Links ang ginamit na nga ni Lusty dito ay si Carl TZ nakaka-free hit, pero masaya na dyan ang BREN Esports. Nakakuha sila ng isang turtle dito sa laro natin. Oo, not only the turtle, Reptar, nakuha din nila doon si Ace. Medyo naging awkward yung position doon nila Flap TC together with Ribo. Pero that's all, okay lang yun. Kahit napitas pa nga doon yung Basha. Kasi napatay nila doon si Ace. Meaning to say, medyo nakabawi tayo doon sa jungler ng Burmese Ghoul. And we've also taken down doon si Maybe. So ngayon, in terms of scaling, dikit na ngayon ang goal dito ng dalawang team. And so far, Burmese Ghouls, since they are the one talaga na aasahan mo on the early game, nasasabayan ng BREN Esports. And si Ribo dito hindi makakatakas na huli siya ng Imperial Justice, pero okay lang, BREN Esports. Alam naman nila, parte lang yan naman ng laro. Kaya pa yan. Okay pa. We got okay this. Pa, we got this. And pinapakita naman ng Burmese Ghouls na respeto nila kay BREN kasi especially kay Ribo eh. Isa siya sa pwede mag-comeback dito para sa BREN Esports. Flap mahuhuli sa baba, nahuli din sa taas si Lusty. Pero, don't worry, Carl TZ, one half of the TZ brothers, buhay pa dito at nakaka-farm. And again, Kuya Rob, remind lang natin ng mga viewers natin, late game lineup tayo. Tingnan mo nga yung damage na nilalabas si Carl TZ. Huli! Si Ruby DD shutdown sa Harris. Oo, pero hindi pa yata tapos yung bakbakan dito, Reptar, as the circling eagle dito ni Few going on to Dragon D. ka pa. Pero yung dragon na pop niya rito and mukhang hindi pa enough yung damage ng mga tropa natin sa as Carl TZ onto the back lane. Ang nahuli dito, na-target siya ng Johe. That's gonna be a 2-for-1 trade. 1-for-1 trade so far, I think. Actually, no, walang trade na nangyari. Pero BREN Esports ang lalaban. Lusty ginamit yung second skill. Nahuli doon si D. So 1-for-1 trade or 2-for-1. Napitas din si Few and napitas si Carl TZ. Favorable trade yun para sa Burmese Ghouls. Pero huwag kayong mag-alala kasi tignan nyo pa ang gold. Hindi pa masyado malaki yan. Nakakasabay ang BREN. Nakaka-farm dito si Carl TZ. Na wala na yung maliit na problema na BREN na masyado sila nag-overcommit sa rotation na nawawalan sila ng gold. Mataas pa yung gold ng BREN Esports actually for what happened. Tignan mo nga, si Ribo nagsisplit po siya top lane. Kahit makuha to ng Burmese Ghouls, I think this is still gonna be an okay situation para sa BREN Esports. Oo, ang pinakamahalaga talaga dito, Reptar, is that yung in terms kay Carl TC, siya yung magkaroon ng libreng farm. Flap TC once again getting caught off here on the bottom lane. Pero in terms of map control, hindi dapat mapunta to lahat dito sa Burmese Ghoul. And Kid barely getting alive, pero si D susugod yata dito sa gitna, palag-palag ang Burmese Ghoul. D with the Black Dragon form, Carl TZ, laki na bawa sa kanya, pero si D ang fatal links. Few umiikot with the stun of the D, makakasurvive ba ata dito ang Yuzong. Good stun and good response para sa Burmese Ghouls, pero ang BREN Esports na si Few lang ang nawala, and still, BREN Esports still have a good tignan mo, hindi naman masyadong malaki yung gold swing. Yung Torre, dalawa lang, muntik na nga mabasag yung Torre sa gitna at sa baba. So still, BREN Esports kapit lang. And of course, kung matalo naman dito BREN Esports, nakita na natin, may game 1 download din BREN na yan eh. Yes. Hindi yan mawawala yung game 1 download natin. Oo. Pero ito, Reptar, meron winter transition na ngayon dito, si Ribo, so that's gonna add him na mas mabubuhay na siya during team fight. And mas marami na tayo makikita ngayon dito ng mga 5v5
situation na which in, yun yung isa rin sa power spike ng BREN Esports. They have this Lusty on the Atlas with the Fatal Links. Nakita natin dito that the only one na may Purify, it's gonna be Ruby DT. And for sure, once na makahuli tayo dito, like 2 or 3 members coming from the Burmese Ghouls squad in a good blazing duet. Pero before pa natapos yon, ang nahuli doon is gonna be Lusty, pero mukhang papalag dito ang mga tropa natin sa BREN. BREN Esports, nagsa-zone out lang, tinitignan nila kung kaya nila lumaban doon. Pero in the top lane, since nag-push dito, si D, kailangan na mag-responde dito ang BREN Esports. And now, Ruby DD, nakakakuha lang siya ng Holy Crystal. So mataas na ang damage ng Harith na to. Pero nakakasabay naman ng farm dito si Carl TZ. Burmese Ghouls, malaki na yung lead nila, pero BREN Esports buhay na buhay pa sa laban na to. Dahil nga dun sa Winter Trance na pinick up ni Ribo, Carl TZ nakaka-farm pa rin. Okay pa, kaya pa to, malapit pa ang laban na to. Yes, kailangan lang talaga dito is just to hold on for the side of BREN Esports, find the right trade-off. Kailangan, hindi sila naiisa-isa eh. Katulad ng nangyari kanina kay Lusty, we're in ejector sa doon. But now, the Imperial Justice ang ginamit dito, pero lumalaban ng BREN Esports sa shutdown para kay Carl TZ. Si Carl TZ buhay pa rin. Tingnan mo! The Wonder Kid! Hinahabol dito si Maybe. Mapipitas mo siya, pero tingnan mo naman yung disiplina dito ni Kuya Carl. Okay lang yan. Hindi na kailangan natin habulin. And BREN Esports with a good trade-off, 2 for 1. Akala ng Burmese Ghouls masusurpresa dito ang Pilipinas. Hindi. BREN Esports, kanina pa kami lumalaban dito. Sinabi ko nga kanina, mainit pa yung daliri dito ng BREN Esports as yung unang lord ng laro natin. Tingnan natin kung makakontest dito ang Burmese Ghouls. Ito na ang Dragon. BREN Esports, susubukan nila kunin yung lord. I-reset pa, pero si Maybe na-free hit. Ba't nakatayo ka lang doon? Pini-free hit nga lang siya ni Carl TZ. And yung blazing duet ace. Double kill para kay Carl TZ. And I think, Kuya Rob, this is an easy lord for the TZ brothers. yes, totoong easy lord talaga yon. Medyo pilit yung naging clash doon ng Burmese Ghoul, and let alone sinubukan pa nga nila talagang steal doon sa BREN Esports yung Lord na yon. This might not be a Luminous Lord. Ang pinakamaganda dito, Reptar, itong Lord na to is makakapag-show off since the first 10 minutes of the game is lahat ng mga minions or rather yung mga tore natin is nababasag lahat isa-isa for the outer and even the inner turret. So ito, medyo regaining map control para sa side. Even look at the graph ngayon. Ngayon pa lang nakakabawi ang BREN Esports even on the gold. So itong swing na to, malaking bagay to, Reptar. Oh, the Lord in the middle lane, mababasag yung segundong tore dito ng Burmese Ghouls. BREN Esports, malapit na sa third tower ng Burmese Ghouls sa gitna, and mukhang mapupush rin yung top lane. So yung map control, yung map presence, tignan mo yung gold swing, Kuya Rob. 3K na ang lead dito ng BREN Esports, lumalapit sa 4K, tapat na sila sa tore, and mukhang makakalamang pa nga ng isang tore dito ang BREN Esports. Burmese Ghouls, what you gonna do when BREN comes for you? Yun, talaga yun, Reptar. As this bottom lane, ang lalaki pa ng mga creeps dito, Reptar. Oh, Look si at Flap. Flap. Sila, save mo ba? Tignan mo yung dragon na yan. Ano gagawin ng dragon na yan? Sisid ka ba? Ano? Wala naman nagawa eh. Nag-dragon ka ba? Yung BREN Esports naman. Munti ka na nga nabasag yung tore nyo. Si Maybe papasok. Asin mo naman. Asin mo naman, Maybe. Maybe. Pero sure kill yun para sa BREN Esports. Tignan mo nga, lumalaki na nga yung lead. And alter ego, go. Sinabi nga dito ni Flap TZ, wala na nga yung alter ego dito sa M2, nadamay pa ni Flap. I like to point out, no, that was a well-commended na guiding wind. Munti ka na mamatay doon si Lusty, but given the guiding wind dito ni Few, nakatakas pa doon si Lusty with the Atlas. And now, it's about yung winning condition of Burmese Ghoul onto the early game. Medyo unti-unting nawawala. They could potentially get a pick off here, 1 or 2. Nakuha nga nila doon yung buhay ni Flap TZ. But it's all good, Reptar. Why? Look at the gold swing. It's almost 5,000. The map control is all about BREN Esports. And Carl TZ getting the farm that he needs. Tignan mo yung damage. Ito na si D. Papasok na yung hipon ng Burmese Ghouls. Pero saan lilipad yan? At BREN Esports, tignan mo na yung damage. Nakaka-free dito si Carl TZ. Si Kid, bata, balik ka muna. That's gonna be the Winter Truncheon committed by Ripo. D is gonna be next, and BREN Esports Pilipinas lumalaban dito sa game number 1 as dalawa ang nawala. And yun nga sinasabi natin, Kuya Rob, ang late game dito ng BREN. Meron tayong Carl, pero meron din tayong Ribo na yung epekto na yun dun sa team fight na yun. Ang galing din ni Kuya Ribo dito. Oo, that awkward team fight nung doon sa may first Lord, nagresulta lahat dito in favor of BREN Esports. That swing
look at that, no? Ang masasabi kasi natin dito during the meta na to, regardless na medyo nakalamang lang na 3,000 or 5,000 lead yung kalaban mo, pero during the late game, once you get a shutdown, especially ang nakakakuha niyan is your jungler, ang laki agad ng mababawi niya. Look at the itemization ngayon dito ni Carl TC. Already has his DHS. Nag-itemize na rin siya ng Athena Shield kasi alam niya, yun lang din yung nagbibigay, or yun lang din yung masakit na damage dito for the side of Burmese Ghouls. Hindi na nga masyado siyang namomblema rito kay Ace. It's all about Ruby, Didi, and as well with Kid, yung talagang masakit na na damage from Burmese Ghouls. That magic damage was already been negated somehow here by the Athena Shield ni Carl TC. And now, Burmese Ghouls, nakita natin yung yung mahirap dun sa lineup nila na wala silang, other than the Jawhead, and maybe the Sylvana, wala silang masyadong pang-lockdown sa mga malikot na heroes dito ng BREN Esports. Meron tayong Matilda, meron tayong Alice, meron tayong Claude. As BREN Esports lumalapit dito mo kami bakbakan, si Flat Easy ang mahuhuli. Si D nasa zone out, pero ito na yung BREN. Walang takot. D naka-Black Dragon form, pero tignan mo naman yung damage na lumalabas sa BREN Esports. Mountain Shocker ginamit dito ng Burmese Ghouls as BREN Esports lumalaban pa rin. There goes the Fatal Links na ginamit na. Maybe could be up next. Mega kill para kay Ripo. Mega kill para kay Carl TC. At tatlo ang nawala sa Burmese Ghouls. At malaki na nga ang lead dito ng BREN Esports sa game number 1, Kuya Rob. That was a perfect team fight coming from BREN Esports. Nagsimula yun, of course, inunahan ng Dragon yung Only. Pero kasi ang ginawa dito ng BREN Esports is that pinocus nila yung Dragon while it's on Black Dragon form. Then, number 2, hinayaan nila si Flap TC doon sa harap to soak up the damage na manggagaling from the damage dealer here ng Burmese Ghouls. And from there, si Ribo just right on cue, nag-winter truncheon siya while nakabukas yung kanyang, flowing blood in, then curse of blood, and lahat-lahat na in terms of the AOE, natunaw yung mga members dito ng Burmese Ghouls. And I may say, lagi ko dong sinasabi that dito na, itong Lord na to, posible, might actually be na-nail on the coffin dito ng mga tropa natin from Myanmar. 1-0 nyo na yan, BREN Esports. Ang ganda ng lead nyo. Hindi na hinto ng Burmese Ghouls dito si Carl TZ and Mr. Most Decorated sa buong mundo, si Ribo. Ang ganda ng galaw niya dito sa Grand Finals natin. Nakita talaga natin yung yung experience dito ni Ribo. Yung yung ilang taon na siya naglalaro ng Mobile Legends, yung mga ginagawa niya parang experience mo lang yan makukuha Hindi yan talent Yun yung skill talaga na after years of playing so much Mobile Legends yung na-perform dito ni Kuya Ribo. It's really waving Reptar as the tower here on the top lane dito ng Burmese Ghouls ay mababasag na. Pero si Flap TZ will be zoning out the members here ng Burmese Ghouls. BREN Esports, disiplina lang. Focus lang yung mga tore dito. Going for the jungle control as well. Tingnan mo nga, hindi sila makadepensa ng mga tore. Isang tore na lang ang nakatayo dito para sa Burmese Ghouls. As BREN Esports, pinofocus na nila. Mukhang makakadepensa ang konti dito ang Burmese Ghouls. Pero pare, ang daming nawala sa inyo. Oo. Ang daming nawala naman dyan, Burmese Ghouls. Alam mo, ang nagiging problema ngayon dito ng Burmese Ghouls is yung hero ni Ace. Yes, YSS is strong on its own, pero kung hindi ka naman makadikit, hindi mo naman ma-maximize yung passive mo to be able to deal so much critical. Kung baga puro long range ka lang kasi walang humaharap para dito sa side ng Burmese Ghouls. Itong si Maybe, baka, pero hindi nga niya kaya. Pero dahil merong dalawang tanke dito ang BREN Esports, nagiging imposible para dito kay Ace na dumamage para mag-provide ng enough dito sa side ng Burmese Ghouls. Kaya ang ginawa dito ng BREN Esports, sobrang talino na ginawa nila. Parang nag-itemize sila para lang dito kay Ruby Didi, para lang dito kay Kid. Kasi dito si Ace, siya yung dating gumagawa ng plays, pero wala ngayon yun. Yeah, na sobrang nahirapan dito yung Isan Chin, hindi natin masyado nararamdaman. Although may effect naman siya sa laban, it's just that the burst damage again, at saka yung control na nilalabas dito ng BREN Esports na overwhelm ang Burmese Ghouls. And yung masasabi ko lang matibay yun naman yung mga BREN Esports natin, yung mga boys natin dyan Kasi meron tayo Matilda na yung mga tore natin alam mo gawa ng ng mga tore. Anong semento ginamit yan? Hindi ko masabi, pero kung may semento man na hindi bastang natitibag, yun. Kuya Reptar. Yung gliding eagle cement ni Matilda. Gliding cement. Gliding eagle cement. Gliding cement. Pero kasi, I mean, ano ba ang pambansang ibon ng Pilipinas? Yung agila. The agila. The Philippine Eagle. The Philippine Eagle ngayon ay hawak ng idol ng mga kids, of course, si Fiu. So, kung mapapansin mo nga yung hindi nga takot pumasok tong Matilda na to even on the team fights Ganon ka confident ngayon dito yung mga tropa natin from BREN Esports. Yung lamang dito, just 6,000 lead. Pero ngayon, mapapansin
mo, Burmese Ghoul, hindi nga sila makapag-face check dahil alam nila na pwede silang ma-pick off dito. It was Lusty all over again! Double fatal link na nilabas dito ni Lusty. Here comes the blazing the wet as well. Gliding whip para kay Carteasy. Hinabot siya dito ni Maybe. That's gonna be kill for few. Ang daming skills na binapato pero si Ruby Didi ang matitimba dito. Tingnan mo naman si Maybe. Pops si Immortality. Nahuli si Ruby Didi. Ang dalawa na lang ang nawala doon sa Burmese Ghouls pero tatlo. Tingnan mo naman yung health nila. Tingnan mo naman yung base ng Burmese Ghouls. At tingnan mo naman ang BREN Esports na shoutout si Carteasy pero meron naman tayong Flapteasy. Si Ace pinato ata doon and maybe is gonna try to defend that last turret. Wala na kayong tore. Wala na kayong laban dito sa BREN Esports. Isulat nyo na to. This is gonna be a game. Susubukan na nila tapusin si Ace at maybe na lang tumidepesa pero tingnan mo naman dito si Rivo. Tingnan mo naman si Maybe na wala. Si Ace na lang ang naiwan at game number 1 ay mapupunta sa Pilipinas. Itong medyo scaling din kasi ang isang Roger. Pwede siyang maging malakas during the early game kung makakakuha siya ng mga pick-offs. Pero somehow scaling yung mga side lane dito ng Burmese Ghoul. And it's up for the Philippines to take the first step to be able to be aggressive. Andito yung mga pana ni Few. Lusty dito will just provide vision while Carl TC is farming on the jungle with the YSS. And so far dito, Reptar, walang kabayas-bayas. Gustong-gusto ko ngayon ang draft ng BREN Esports. Mga kababayan, game number 29, a best of 7 grand finals for the M2 Mobile Legends Bang Bang World Championship. Susubukan na ng BREN Esports ipahaba at ipalaki pa ang lead nila na 2-0 na dito laban sa team galing sa Myanmar, Burmese Ghouls. And yung masasabi ko lang para sa BREN, dapat mag-ingat sila sa early game positioning nila Kasi hindi sila pwede magbigay ng early kills sa lineup na mayroong isang Veil. Kasi si Veil sobrang bilis na mag-snowball yan. Kahit one item pa lang kung ma-full combo niya, ang taas na ng damage output nun. Pero they have to be careful as well. Even Lusty, yes, masasabi natin na pwede niyang pasukin with the Jit Kundu and just Wade of the Dragon dito sa mid. Pero kasi ang mahirap doon is etong si Kid maingat din gumamit to kasi ng mga mid heroes and itong mga mage. Talagang hindi mo rin basta-bastang mahuhuli. And so far dito, ito ang magiging storya nito, Kuya Rep TZ, is that once ma-hit dito ni Carl yung level 4, they have to go for a turret push or probably baka sila ang unang talagang kumuha ng turtle on this game. And now, Control is the name of the game for these two teams. Flapteasy and D na naman ang magkakalaban dito. Tingnan natin kung mas maganda na ang performance ng Dragon ng Burmese Ghouls. And ito yung difference with Flapteasy and si D pag nag-yuzong sila. At bakit parang nakukulangan ng damage dito si D. Si Flapteasy pag nag-yuzong yan, ginagamit niya Killing Spree, Assassin Emblem. Si D ginagamit niya Festival of Blood. Oo, pang sustain, pang lifesteal, pero you're sacrificing damage para sa sustain. Nakita naman natin doon na yun yung parang kulang sa yuzong niya doon sa game number 1. Ang style kasi ni Flapteasy in terms of the Yuzhong is like a pseudo carry for the side of BREN Esports. Meanwhile naman pag si D, parang pseudo tank naman yung style of gameplay niya using the Yuzhong. And napauwi nila doon yung Yuzhong. And look at the energy shield na naibawas dito for the side of the Burmese Ghoul. That's already half. Ito yung mga small details na posibleng makalamang dito ang BREN Esports. And as per Carl TC dito already hitting level 4, I may say baka mahirapang i-contest dito ang Burmese Ghoul. Di pa naman level 4 yung mga tank natin dito. Posible, pero mukhang malabo na ma-steal pa tong turtle sa BREN Esports. And yun na nga, nakuha na nga dito ni Carl TC. Masaya na dito ang BREN Esports, pero sabi dito ni Flap, parang gusto ko ng isang kill. Na-force out nila yung flicker dito ni Maybe. So I like yung galaw dito ni Lusty na si Maybe sobrang behind niya ngayon sa level. Na naka-level 4 na mauna dito si Lusty, si Maybe parang nahirapan siya gumalaw dito sa mapa. Yun na nga parang hindi naging effective doon yung pag-zone out ni Maybe. And well, let's give benefit of the doubt for the side of the Burmese Ghoul. Kung kanina nga sila yung mas early game, yung winning condition nila for as per BREN Esports, ganun naman din yung sa kanila. Pero kasi the way yung draft ngayon dito ng BREN Esports is mas aggressive compared to what Burmese Ghoul had during the early game. Kumbaga, mas in terms of damage, even andito si Ribo, nandito rin si Few, all the damage talaga. Pero ito
Sabi mo kanina, Oh! di pa level for si Maybe. Kaya nasipa siya ni Lasty. And first blood na makukuha dito ni Phil. Beautiful left hook, right hook. Tas sinipa pa nga dito ni Lasty. Beautiful combo by BREN Esports. Ganda ng pwesto nila doon. And yung parang si Lasty stinedy lang niya na parang hindi siya masyado makate sa combo niya. Sige, basicin lang natin. Pak! Pak! Tas sinipa pa doon ni Lasty. So again, great play here by BREN Esports. Burmese Ghouls na malaki ang medyo lumalaki dito ang lead ng BREN Esports. And again, I agree with you, Rob, na sinabi mo kanina, BREN ay isa sa mga teams na pag may momentum sila, grabe. Ang hirap nila mahinto dito. Carl TZ nag-charge up ng damage, maybe nag-zone out. Meron na yung meron na yung fatal links ginamit niya para kay Flap TZ, pero isa lang ang nahuli niya. Si Lasty nandun sa likod. Si Ruby D naman ang mahuhuli dito. Ruby Double D ang nahuli and he goes down. 3 kills para sa BREN Esports. Maybe ba nga? Double kill para kay Ribo. Si D nag-dragon form pero hipon pa yung dragon niya. Lumilipad pero walang magawa. Munti ka na nga ma-abyssal arrow dito ni Ace. At si Few lumalaban. Si Ace yung aso. Boom! Sa pool, sa muka. 6-0 para sa BREN Esports for game number 2. Yung Burmese Ghouls, nasasabi na lang dito, wow. Wow talaga. Alam mo Wow. bakit, Reptar? They are supposed to be na magpa-flank doon sa BREN Esports. Nakita na nila doon na mag-isa. That was actually Flap TC. Kaso ang nangyari, medyo nagkamali ng pasok. Diba? Oo. Parang naging awkward din yung position nila. Ruby DD, yun yung finocus doon ng mga members ng BREN Esports while Lasty is just zoning out the members of Burmese Ghouls. So ngayon, tingnan mo na yan. Ganda ng Lasty. Ganda ng Lasty. Okay, makombo ka. Kahit burst down, wala magawa. Maybe nasunog doon. Kahit na wombo combo sila, double kill dito para kay Carl TZ and a kill for Flap TZ. Pare, yun? Comboan nyo kami, ano magagawa nyo? Ruby dito, susubukan niya pangkatakas dito, makakatakas siya. Pero BREN Esports, minamama nila ang Burmese Ghouls dito. Tinalo nyo kami doon sa upper bracket sa unang araw ng playoffs. Tignan mo na ano nangyayari dito sa Grand Finals, Kuya Rob. Ang nangyayari dito, mukhang natilt yata ang Burmese Ghouls as BREN Esports. Look at the lead, mga kaibigan, and look at the instant replay. So, paano nag-pan out to? Yes, may magandang fatal links, pero nabura kagad yun yung veil. At na-sustain din dito ng mga members ngayon ng BREN Esports. And Ace, dahil nandun na siya in an awkward position, nag-like hand bounce na siya doon, wala nang labasan doon yung Roger. And from there, at yung pana, tumama doon kay Ruby DD. Bawas na naman ng isang miyembro dito, ang Burmese Ghouls. They see me rolling, they hating. Nawawala na dito ang Burmese Ghouls. Double kill kay Carl TZ! Ganun lang. Simple lang. Binasic lang. Baka Carl TZ yan. Si Kid, napabalik. And level 7 pa yung veil dito. Level 8 pa lang si AC Few. Nakahuli na naman. Takbo pa ata si D. Ito na kay Lasty. Ito na ang interception. Lasty, the flicker, the kick, the punch, the combo, the knock-up, and the kill para kay Few and BREN Esports. Yung momentum na pinapakita nila dito pagkatapos nila gumawa ng kalamansi juice kanina. Saya na ang BREN Esports. Marang nakuha sila ng enerhiya. Kalamansi lang kailangan namin. Nakadalandan na kami kay Lemon. Actually, hindi naglaro si Lemon kanina Pero, yun nga, ang confident ngayon ng BREN Esports. Yes, and this only shows, yes, early game-centric lineup, pero hindi ganito ka-snowball, Kuya Reptar. Oo. Hindi kailangan i-hold to ng Burmese Ghouls. Kailangan hindi nila bigyan ng opening pa once again dito ang BREN Esports dahil habang tumatagal, lumalaki ang lamang ng BREN Esports. This is only 7 minutes in the game at 7,000 rin mismo yung kalamangan ng BREN Esports. At yung ginagawa dito ng BREN Esports, yun yung paborito ng mga tito natin dyan na lalong tumatagal, lalong sumasarap pa. Ang lineup dito ng BREN Esports. Hindi pa nga napitas dito ng Burmese Ghouls si Carl TZ. And balikan natin yung play na yun na sinubukan mag-wombo combo ng Burmese Ghouls dahil sa paghinto ng life regen dito ng isang box na nahirapan dito si Ace, si Maybe, nasunugan na nga, si D papasok. Ano ginawa-gawa ng Dragon dyan sa likod? Ano magagawa mo dyan? Napitas pa ka nga. 7-0-5 godlike for Carl TZ. The wombo combo. San na nga Burmese Ghouls? BREN Esports. Look at the lead. 25K.
dominating Grand Finals na nga to, Burmese Ghouls. Pero BREN Esports looks like sila yung may puso ng kampiyon sa Grand Finals. Mukhang ang Burmese Ghoul ay talagang nae-egol na, Kuya Reptar. I don't know. Kasi parang palag na lang sila dito ng palag. Hindi ko rin sila masisisi. Kailangan din naman nila kahit papanong sumapak. Pero kasi, as BREN Esports, kumbaga, given with the Mountain Shocker, yung vision na pinapakita nito, nahihirapan ngayon dito ang Burmese Ghoul. Look at the score! 16-1! Sino lang ba ang na-pick up nila rito? It's gonna be Lusty. Swerte pa yun! Pero ito lang yun, Kuya Reptar, ha? Masasabi ko lang dito, Burmese Ghoul, kailangan nila tong kalmahan. Kailangan nila munang, they have what it takes naman. Pagdating sa late game, meron silang mga wombo combo, meron silang fatal links into a combination of skill neto ni Kid. Pero hindi nila kailangang ibigay lahat ng resources dito sa BREN Esports. The Lord is about to spawn in the next 40 seconds. And I doubt na kaya nilang i-contest yun. Ito, magandang na to kay Ace. Yung split push na to, okay to, pero mukhang pitas siya dito. Uy, tinuturuan tayo, Ace, ha? Sa tutorial lang. Huwag mo kainin yung tama ng tore. Ang tagal mo naman doon, nabasag mo, pero yun, napitas ka. 0-5-1 ka. Ace, dapat ikaw yung carry dito. Basic lang yan basic ML yan, di ba, Kuya Rob? Pag may tore, wag mo kainin yung tore, yung damage niya kasi sobrang sakit. Oo. Grabe naman yan. But kailangan kasi talagang gawin yun, Kuya Reptar, ng Burmese Ghoul Kailangan nilang mag-split push Kailangan nila na i-turn yung attention dito ng BREN Esports sa iba't ibang lane. Niluto! Sorry, Kuya Rob, pero naging sinigang na hipon dito! Si D! Masyado maasim! Sanay na kami dyan dito sa Pilipinas. Kain na kain dito. Si Kuya D. Oh my goodness, Rob TZ. Oh my. There's gonna be a free lord for the side of BREN Esports, Kuya Reptar. Ramdam na rin to ng Burmese Ghoul. Hindi na uncontested na to. Napitas doon yung kanilang dragon. And look at that. That feathered airstrike coming from Rebo. Halos mga lahat yung buhay dito ng mga miyembro ng Burmese Ghoul. Buradong-burado pero respetuhan pa rin natin yung veil dito ng Burmese Ghouls. Nakombohan nga doon si Kuya Rebo at saka si Kuya Lusty na masakit. Medyo humahapdi na dito yung veil. And dapat yun na lang pag-ingatan dito ng BREN Esports, yung potential na mawombo-combo sila ng Burmese Ghouls. And again, they have to watch their fights, yung positioning nila sa laban. Kasi kung hindi mag-ingat dito ang BREN, baka next thing makambakan pa ata ng Burmese Ghouls. Pero yung Burmese Ghouls, masyado malayo sa base. Mahuhuli ata dito ng BREN Esports. There's gonna be the knockup, Ruby DD. And look at the feathered airstrikes. Nakakasabi mo lang, Kuya Rob. Sobrang sakit dito ni Rebo. And they used the Mountain Shocker to deal a little bit more damage. And si Lusty naka-pick off doon sa top lane. Si Maybe, susubukan niya pasukan dito. Hindi siya makakahuli with the fatal links. Si Ruby DD nabawasan na. Masastun dito si Maybe. And Maybe, BREN Esports nga ito as the tower in the middle lane goes down. At dalawa na lang ang naiiwan dito for Burmese Ghouls, for their towers. They're gonna try to defend. Ruby DD, eto naman si D. Lumilipat na naman dito yung hipon pero hindi makakanakap dito. Tingnan mo si Kartizi, free hit lang. Isang basic na traceless lang. I-basic attack lang yan. Mega kill para kay Few. And the dominance na pinapakita ng BREN Esports, mga kapwa kong Pilipino. Mukhang sila nga yung mas gusto na maging kampiyon dito. Ang ganda nung pabisan araw kay Maybe. Oh my. Kuya Rep TZ, this is a complete massacre for the Burmese Ghoul. Nahirapan na sila talaga just right from the start. Kumbaga, wala na silang magawa. Pero yun, tignan mo yun, nag-shuriken yun si Maybe. Baka Maybe mahuli, pero wala siyang nakuha. Pero ito na nga, Kuya Reptar, una pang nawala. Doon si Bale, pero habol na ngayon dito ang mga members ng Burmese Ghoul. As Carl TZ, konti yung kanyang buhay, napilit ni Ruby DD. Pero si Rebo at si Lusty, nandito pa rin naman yung sipa doon, Kuya Reptar. Sumako sa pala at tumama. Double kill para kay Rebo. 7-0-9. The veteran, the many times champion, Mr. Most Decorated, doing it for BREN Esports. Legendary para kay Rebo. Wipe out, susubukan ni Kid. Dumipensa, but the wave, si Few nakatama pa nga ng flame shot. Pinasipa sa balikan. And hello, Myanmar! Hello, Myanmar! 2-0. Sorry. Shoutout to Edward. Nasa Myanmar broadcast. BREN Esports. Napalitan lang
yung jungler nila, if in case that was the Claude, kanina Roger yan. So, ano ngayon ang pipiliin dito for the last pick? And that's gonna be Kagura. So, yeah. Saktong-sakto ang pili ng Kagura dito. And, okay, parang on the roll ka sa mga analysis mo, Kuya Rabi. Ano yung kutob mo sa Kagura pick dito ng BREN Esports? Yun yung ba yung tamang pick para sa lineup nila? Actually, dalawang Claude yung lumabas. Oh, eto na Pilipinas kung hindi nyo nakita. Dalawang Claude ang pinili ng Pinas. Hindi, joke. Yes. Well, nag-error lang yung ano. Kagura nga yun. Going back doon sa tanong mo, Reptar, kung anong sa tingin ko, I may say, this is by far the best na naging draft ng Burmese Ghouls. Yes. In terms of, kailangan nila yung aggression nila na Real ginawa talk muna. nung game number 1. Kailangan nilang i-continue pero kailangan medyo mas polish. Yes. Less mistakes. Alam naman natin na ang gagawin nila dito is trying to shut down Carl TC. Ngayon, ang difference, Flap TC dito, Yuzhong siya, hindi siya katulad ng Basha kanina na makakaresponde agad-agad. So, it's all about Burmese Ghouls early game pero hindi nila pwedeng hantayin yung power spike ng BREN Esports which is mid to late game. M2 Mobile Legends Bang Bang World Championship. Kuya Rob DZ, it's game number 3 as BREN Esports. Sila ang may lamang dito sa series natin. 2-0 laban sa Burmese Ghouls. And that's perfectly said there, Kuya Rob, na yung lineup dito ng Burmese Ghouls is one of the best versions of a draft na nakita natin galing sa kanila in this series. Tignan mo, yung aggression na pinapakita dito ni Kid, alam niya na meron siyang burst damage na kaya tunawin dito si Carl TZ or maybe si Pew kung pumasok siya and nadi-disrupt nila yung farm dito ng BREN Esports ni Carl TZ. Hindi pa nga siya naka-purple buff dito. Oo, yung Soul Bloom na damage doon ng Matilde almost half HP kagad yung bawas doon sa Claude. And well, na-realize din naman yun nila Carl TC. That's the reason why they moved towards the orange buff. There's no sense na makipaglaban pa doon sa kanilang purple buff. Might as well try to get other objective dito as maybe and Kid, ganito lang yung talagang gagawin nila is pahihirapan nila dito si Carl TC to get his farm. Meanwhile, si Ace dito medyo libre ang pagkuha ng kanyang mga farm. Tignan mo naman si Few. Guys, this is something new for Few. Benedetta in the mid lane na ginagamit dito ng idol ng mga kids. Si Ribo actually ang gumagamit ng Kagura sa side lane. Oo, this is a different type of role para sa isang Benedetta is as the mid, as like a support ngayon dito on the road. Pero it makes sense din naman Ito si Ribo dito, he could be able to sustain naman itong show na to on the bottom lane and even yung Yuzhong doon ni Flap TC. So, it's a waiting game talaga dito. Kuya Reptar dito for the side of BREN Esports. Meanwhile, for Burmese Ghouls, kailangan nilang ituloy-tuloy itong aggression. As in the first 2 minutes of the game, tingin ko, they're doing a very good, great job. Hindi pa lang sila nakakakuha ng pick-up, pero they have to force the first turtle fight. They need to get the lead sa umpisa. And yun nga, level 2 pa lang dito si Maybe. Same with Lusty, pero si Fio makikita dito ni Maybe. Pinagamit na nga ang spiral strangling niya. Si Ace, inuna na ang pagong dito. Pero ang BREN Esports, malapit lang sila. Si Carl TZ dun na sa bottom lane, but that's just going for the crab coin. Alam ng BREN Esports dito na hindi pa pwede mag-all-in ang Burmese Ghouls. So dinadahan-dahan lang muna dito, pero it's gonna be a problem na si Flap TZ. Medyo nabawasan na, pero dito sa gitna, that's gonna be a knock by Ruby DD. At si Lusty nakapag-zone out dito. And wala nang ultimate dito. Ang lapu-lapu. So may konting laman dito ang BREN Esports kung lalaban sila. Oo, pero also medyo mahihirapan din dito mag-contest yung BREN Esports So ano to parang ang nangyayari dito medyo chacha yung laban dito ng dalawang team na to. Dito mo mapapansin yung na hindi na yung aggression na ginagawa ng Burmese Ghouls even yung mga dating laban nila with BREN medyo nababawasan. Kumbaga nagiging mas maingat sila wherein dapat kasi mas aggressive sa ganitong klase ng lineup So probably baka nagme-make sense nga na baka nga tensyonado ngayon ang mga players ng Burmese Ghouls. Lusty, papasukin. Nakakabigay na ng impormasyon dito. Malapit na siya mag-level 4. Alek to find upload sa turtle pero ang Burmese Ghouls na nakukuha ng pagong. Lusty nabawasan na. At si Pio ang mahuli dito. Flap TZ, sinusubukan niya kalabanin to with the Yuzhong. But here comes Flap with the kill. That's gonna be a trade. 1-for-1. Pero si Flap ang nababawasan. Ace and Kid, hinahabol si Flap. But the lifesteal and the Shaw Essence is there for Flap TZ. And mukhang makakatakas ang Dragon ng Pilipinas as Few and Maybe go down for both teams. Yes,
bro. Yun nga lang dito, Kuya Reptar, pwedeng makuha yung first turret here on the top lane. As per Lusty and Flatty trying to defend here. Sama mo na si Pew, even with Rebo. Walang minion wave ngayon dito ang Burmese Ghouls. Ang lalim ni D! Sobrang lalim mo, D! Pero nakagawa siya ng damage dito. Kid and Ace going for the crab coin and no kills. Pero isa! Nahuli at napitas dito si Carl TZ. And that is gonna be a 2-for-1 lead right now for Burmese Ghouls. Mas ano, uy! Nahuli pa si Lusty. Oh my. Si D, nagalit na dito si D. Naririnig niyo yung mga sinasabi natin sa kanya na okay, hindi daw ako magaling mag-dragon. Sige, subukan ko nga yung isa sa mga bayani ng Pilipinas. Ginagamit yung lapo-lapo. Pero BREN Esports hindi nila papayagan na matalo sa lapo-lapo dito ng Myanmar. Unfortunate turnout of events talaga dito, Kuya Reptar. Na-pick off doon si Carl TC, na-pick off din doon si Lusty. Pero ito, yung Imperial Justice, hindi tumama. Hindi nga tumama doon, pero si Kid dinaretso doon si Carl TC blazing to wet. Pero tignan mo yun naman yung damage dito ni Kid. But Flap TC coming in, and that's gonna be a kill secured by Rebo. Still playing really well here for BREN Esports. Few muntika na nga, pero nakatakat siya. Burmese Ghouls, mukhang na surpresa nga dito ang BREN Esports sa aggression nila. Pero wag natin kalimutan ang nangyari sa first game. Ito ang nangyari. Burmese Ghouls had the lead. Nakakambak ang BREN Esports. Hindi imposible yon dito sa game number 3. Hindi talaga imposible ang comeback dito. Pero as per BREN Esports, they really somehow to make a punch dito laban sa Burmese Ghouls. Ito lang yan Kuya Reptar Burmese Ghouls, alam natin na they are very strong on the early stages of the game. Pero if this momentum keeps up until makuha yung unang Lord or let alone makuha yung pangalawa, BREN Esports, they have to find a way kung paano rin pasukin dito yung mga backlanes ng Burmese Ghouls And I may say dito Kuya Reptar, ang magiging sagot nila dito is about Flap Easy, about Lusty, getting the setup na kailangan. Ito pa, si Rebo, look at the yin yang overturn na may connection dito sa Fatal Links as two members from the Burmese squad. Alam natin masakit din yung damage niya. But what BREN Esports has is good control. As long as hindi mahuli si Rebo, as long as hindi masyado mapitas na maaga si Lusty, and as long as si Few, napapabayaan lang umikot-ikot sa team fight. Pero as per Carl, yes, he actually get picked off doon with a combination ng skills ng Cho and as well ng Sylvana. I may say dito, mga kaibigan, uncontested pa rin dito ang Claude dito ni Carl TC. And ang kailangan lang naman na talagang gawin dito is just i-prolong itong game na to Kasi into the late game, it could be potentially out-damage dito ang Burmese Ghouls. Kasi kung titignan mo rito si Pew, this is a Benedetta support. Yeah. And halos lahat sila dito could potentially get damage. Kumbaga si Lusty rito, siya na yung pinaka-tank parang apat yung pwedeng mag-transition into a carry dito sa BREN Esports. And exactly, Lusty and Flap TZ lalaban sila. There goes the Imperial Justice, pero yung kadenong dito ni Lusty ay nagamit na. That is the Black Dragon form of Flap TZ. So parang Burmese Ghouls, nag-bait out lang sila ng mga abilities dito, knowing that gusto nila mag-push. Mahuli dito ng Cometic Lance si Rebo, but Rebo is gonna be able to get away si Few. Muntika na. And yung Benedetta na mid laner dito ni Few ay medyo nahihirapan. That's testament yan sa Burmese Ghouls naman. Respeto sa BREN Esports. Nagawa nila yung kailangan nila gawin para mahuli. And nahuli nga si Flap TZ naman doon sa bottom lane. Burmese Ghouls, mukhang nagising na nga sila dito, Kuya Rob TZ. Honestly, buti na lang hindi pa magre-respond yung Lord kasi this is gonna be a good a good time for the side of the Burmese Ghouls to take the Lord whenever si Flap TC ay wala sa BREN Esports. Pero so far ngayon dito, Kuya Reptar, ang ganda ng early game na ngayon ng Burmese Ghouls. Few barely getting out alive doon. Oh no. Kaya ba? Okay lang. 2-0 lead naman and hindi pa naman natin kailangan isulat na pupunta tayo sa Game 5 Are you counting na matatalo dito ang BREN? Hindi. Sinasabi ko lang dito na easy lang. Kalma lang tayo, Pilipinas. For sure, kalmado lang ang ating mga tropa or yung mga Filipino fans natin dyan as they all know din naman na yung draft ngayon ng BREN Esports is really a scaling lineup. They could all get damage onto the late game. Kailangan lang nila makakuha ng mga magagandang trade-off dito sa Burmese Ghouls.
Huwag silang masyado munang mag-asip. Hayaan nyo muna itong Burmese Ghoul to take the aggression and hold it from there. Imperial Justice na pinasukan na dito ni maybe si Carl TZ kasi gusto niya kunin yung purple buff. Si Nako! Ace ang nakukuha. Pero ito na ang BREN Esports. Ginamit ang Black Dragon form pero ayaw mapunish ng Burmese Ghouls. Hindi sila lumalaban. Burmese Ghouls back off. BREN Esports kailangan rin nila mag-back off dito. And I like what Burmese Ghouls are doing. Ano ba sinasabi ko? Hindi ko gusto yung ginagawa dito ng Burmese Ghouls na invadan dito si Carl TZ. And umabot na sa punto dahil sa push ng mga tore ng Burmese Ghouls na hirapan na mag-farm dito si Carl. Pero alam mo, ang pinakamagandang nangyayari or ginagawa ng BREN Esports dito, si Few, ginagamit niya yung kanyang Electro Final Blow para sa mga minion wave. Ito rin yung isa sa nagiging rason kung bakit hindi maka-complete snowball ang Burmese Ghoul eh. Yes, lamang sila rito around what? 6,000-7,000 lead. Against BREN Esports, pero hindi nila ma-choke out ng mga resources ang BREN Esports kasi hindi sila basta-basta makapush kasi yung mga minion inuubos dito ni Few. So ngayon, Burmese Ghoul, they have to take it somehow slow. Yep. Pero they have to take the first lore dito and makikita mo dito sa mapa dito, Kuya Reptar, iniikot-ikutan na ngayon dito ng mga members ng Burmese Ghoul. Zone out na nila, naghahanap sila rito. Ina-anticipate nila, alam ng BREN Esports na susubukan nilang kunin yung lord. So maghahanap sila rito ng pick-off before they actually try to take the lord. Or baka simulan na nga ngayon to ni Ace. Okay. Here comes Ruby DD. Pupunta siya sa top lane kasi nakita niyo yung Benedetta ni Few. Won't be able to go for a deep push. BREN Esports gets to bait out. That's gonna be a good zone out. Pero sila si makakapasok sa Lord. The Lord resets Black TZ. Ang dami-dami sa nakuha niya dito. Black Dragon form. Kinubit niya si Kid. Pumasok. Pero masyado malalim dito si Kid. Killing spree para kay Rebo. Hindi nakapunta sa kay Carl TZ yung kill. But BREN Esports, that could have been really bad for them ha. Pero masyadong malalim ang pasok doon ni Kid with the circling eagle. BREN Esports nakagante ng isang kill doon. Good news for BREN Esports that hindi ganon kalalim yung minion wave doon sa may top lane. Kasi ito ngayon na magiging problema ngayon ng BREN Esports eh. It's good na na-pick off nila doon si Kid, na-cancel ngayon yung pagkuha ng first lord. Pero kasi ito pa yung isang dilemma ngayon dito for the side of BREN Esports eh. Itong show na to, there's always a possibility to do side lane pushes. Pero ngayon, Burmese Ghouls, they're trying to get the first lord. Ang tanong, makukuha ba? Yes, ang sagot! Ang sagot ay ang BREN Esports ay lalaban dito. Carl TZ with a blazing duet. Pero wala siya napitas. Nahuli pa nga ni Ruby DD si Carl TZ dito. And oh no! Tatlo ang nawala sa BREN Esports. Flap TZ ang nakuha din doon. And with the Lord marching in, BREN Esports, this is the biggest lead that Burmese Ghouls has had the entire series. And again, mukhang nagising na nga ang Burmese Ghouls. Sabi nga nila, Grand Finals to. Hindi kami maiya ng BREN Esports dito. And mukhang gusto nila tapusin, Kuya Rob. Mukhang matatapos nga nila to. Pero disiplinado naman ng mga tropa natin from Myanmar as they took down to base turret dito ng BREN Esports as the Lord is so healthy pa ngayon. Reptar, pero yung Fatal Links apa? Yan pa, nagamit dito. Few with the electro final blow. Nawala dito sa BREN Esports. Lumalaban pa. Dupit-depend sila. Pero yung damage dito ng Lord na masyado mataas. Tatlo ang nawala sa Burmese Ghouls. The defense is successful. BREN Esports, muntikan na. Burmese Ghouls lose 3. Kailangan nila mag-reset. BREN Esports, humihinga pa at lumalaban pa dito, Kuya Rob. Pero Reptar, undeniably, look at the instant replay. Ganito nagsimula yung laban. Dalawang tore, nabasag na agad dito ng Burmese Ghoul. Then, yung Lord, buong-buo pa doon. Maganda yung Fatal Links. Yes, napatay doon si Lusty. Unfortunately, naubos sila doon ni Carl TZ. Pero kailangan ngayon kumuha ng map control ng BREN Esports. Look at the, once again, going 1v1 dito kay Flap TZ. Oh no! Kuya Reptar, alam natin maganda yung naging teamfight nila doon. Pero yung mga tore nila naman ang naging kapalit nung tatlong kanilang napatay. But Carl TZ going blazing duet!
At Kid, muntikan na nga mahuli doon. Lastly, nagamit na yung Fatalist, so hindi na niya magagamit Imperial Justice. Here comes the cutoff coming from Burmese Ghouls. And there goes the Electro final blow. Isa lang ang nahuli dito. That's gonna be called TZ, pero BREN Esports are still pretty healthy. Flap TZ. Oh no! Nahuli ng Burmese Ghouls. But tingnan natin kung ang BREN Esports makakadepensa na naman. They still have Lusty. They still have Few. They still have Rebo. They have good crowd control, good damage. As Few, nakita ni Ace. Pero ang Burmese Ghouls, straight to the base. That is a 2-1. And ladies and gentlemen, masasabi na natin, we have a grand finals. With high and dry. Oo, yung El Clasicong bato. Yun yung galaw na dati ni Grok, yung side lane high and dry. Tama ka. And I think actually Burmese Ghouls nga ata yun eh. At nakita nating naging successful yun. Oo, pero the problem with that is that RRQ Hoshi kalaban nila no, hindi BREN Esports eh. Kaya gumana eh. Kaya gumana yung side lane crack. Siyempre, BREN Esports, isa sila sa mga team, meron sigurado ako sila Fury po. Nakalabanan na nila yung side lane crack dati. It's like, oy, mga S1, S2 yan, naalala namin yan susubukan nyo yan sa amin. So, again, respect to Burmese Ghouls. Good draft. It's risky. BREN Esports ang pinaka-safer option dito. And I like that they picked out one of the picks that could have been really good para sa Burmese Ghouls. The Cho, they get it. Guardians Barrier, nakita mo nga ginamit ni Grok to block out the middle minion wave. And ito na tayo, Pilipinas. It's game number 4 in this best of 7 Ang grand ganda nung finals. na yun, nung start na yun ng Grok. Oo. Yung ginagawa ni Lusty yun during Archangel days, yung nag-Guardians Barrier kagad. Kasi ang mangyayari dito ngayon, dahil binlock na yun, magkakaroon ngayon ng time dito ang Burmese Ghoul na magkaroon ng libreng purple buff dahil yung mga minion na dito ng ng BREN Esports mas angat eh. So kahit tignan mo, late nilang na-clear yung first minion ng Burmese Ghoul. And it's gonna be a side lane Claude for Burmese Ghouls. Meanwhile, Ace na naman ang gumagamit ng Isan Shin and dalawang carries na marksman ang kalaban dito ng Lancelot ng Pinas. Feeling ko kung hindi masyado dahan-dahan dito ang Burmese Ghouls, matusok-tusok kayo dyan mahilig kami sa mga ganyan eh. Mga barbecue, Betamax, Isaw. Sorry po, baka nagutom ko yung mga nanonood. Mukhang nagutom nga yung mga nanonood sa'yo, Kuya Reptar. Pero so far, nagugustuhan ko yung early game rotation ngayon dito ng Burmese Ghoul. Kabisado talaga nila yung ganitong playstyle, itong early game na to. And we've talked about this earlier na mukhang sasabayan nga ng BREN Esports yung early game aggression ng Burmese Ghoul. And ito lang yan, Kuya Reptar magkakaroon tayo ng mga unang engagement dito on the first turtle. Pero si D, munti kang mabatuhan ng gulong. Oo, ang bigat ng gulong ni Flap TZ Munti ka na nga yun. Good thing. Di nakatagos doon. Para sa Myanmar, dito sa Pilipinas, masaya kami na muntikan. Pero andito si Kid, kailangan mag-ingat ng Flap. Baka ma-force back siya dito. And so far, it's still a close game. Pero in terms of the gold, Burmese Ghouls are clearing the jungle much faster. And mukhang nagbibigay din sila ng konting minion waves kay Ace to really just add a little bit more to the gold that he can get. And of course, meron silang Isan Shin and Claude na mabilis naman mag-clear. So, it's not a surprise na Burmese Ghouls dito, mas mabilis sila mag-rack up ng gold. Huwag kayo masyadong mag-alala. Yun lang talaga yung nature ng lineup nila Oo pero si Maybe rito, delikado as Flap TZ hit on him. Pero may flicker out pa yon, Kuya Reptar. But si Kid dito, level 4 na ngayon. Tumama yung Jit Kundo on 2. Pero mahuhuli first blood! Double kill! Carl TZ with the double kill, getting 2 members. Pero may comeback yon dahil yung Vision siya nakabawi but still, Carl TZ winning against the member of Burmese Ghoul. That's gonna be an easy triple kill. Quick and easy triple kill para kay Carl TZ. Ang ganda nung timing niya with the Thorn Throws. Actually, sobrang kabado na nga ako. Oh no, mapipitas dito si Carl TZ. Pero believe in Carl TZ. Trust in the process and trust in my cooldowns kasi yung Thorn Throws nga ang nakatulong sa kanya. Nakagawa siya ng damage at naiwasan nga yung damage ng Burmese Ghouls dito. Pero sa gitna, merong bakbakan dito. Si Lusty ang mauhuli. Carl TZ and Few, mukhang lalaban sila. Phantom Execution pero mahuli dito si Carl and si Few. Pero si Maybe ang nakatapitas ng BREN. Mega kill for Carl TZ. We are on the road to another mythical legendary moment by Carl TZ. Oh my goodness. Carl TZ,
Oh no, mukhang ito na nga yung sinasabi mo kanina, Reptar, yung in the zone. Ito yung hero talaga na pinapanood talaga whenever ginagamit ni Carl TC. Lusty, muntikan siyang ma-pick off doon, pero with the right timing from Few, with the Imperial Justice, na-negate nila na mapatay doon yung Cho, and Carl TC on the right time, on the right moment, was there. Pero itong Burmese Ghoul, hindi nila kailangan iwanan to dahil dalawang marksman pa rin naman to. But si maybe, baka mabuhay pero hindi nangyari yon. Ruby DD ang nahuli dito ng BREN Esports. So that's a double kill for BREN, and I'm liking the start by BREN Esports. Hindi pa nga natin masyado nararamdaman dito si Ribo because he's busy with managing the wave. Pero okay lang yan, Ribo. Kailangan mo niyan gawin. We believe in you, Ribo. And BREN Esports, ang ganda ng 4-man rotation nila. Naka 4-0-2 dito si Carl TZ at nakuha nila ang unang pagong ng laro. Kailangan nilang gawin dito, Reptar, is yung aggression nila. Kailangan bata. ituloy-tuloy nila. Bata, bawal dyan. One more ginagawa mo dyan, loses his life, and hindi ito ang dapat ginagawa ng Burmese Ghoul, Kuya Reptar kasi sinasabayan nila ngayon dito ang BREN Esports. Oh, Lusty with the knock-up, susubukan niya depensahan yung tore nila, pero mababasag ng dalawang marksman ng Burmese Ghouls. Here comes Carl TZ, nakain ng Blazing Duet. He's gonna be forced to go back as Flap and Lusty are able to help Carl TZ escape that. And BREN Esports, okay, kailangan nila mag-convert ng tower push. Kasi ang ganda ng ang ganda kasi ng split push tower objective take lineup ng Burmese Ghouls dito. Oo, kailangan nila i-convert talaga to. Pero speaking of convert, dito si D, munti ka pang mahuli dito ni Carl TZ. Pero ngayon Reptar, in terms of the kill, yes, BREN Esports sila ang nakakalamang. Pero sa map control, nasasabayan sila ng Burmese Ghoul. Gusto ko lang i-point out, dalawang marksman pa rin to. Alam natin that this could scale up into something during the late game. And BREN Esports, kailangan nilang i-apply pa yung pressure ng mas matindi. Oh, masyadong asim naman yung lagayin mo dyan, kid. Unstoppable si Carl TZ, 5-0-3. Andito na si Ribo. Si Ribo naka-farsa, naula na ng feathered airstrike. Ruby DD with the knock-up. Saan ka pumunta? Ruby Double D. Yun, hinahabol ka na. Subukan mo. Monster kill. 6-0-3. Kung si Carl TZ, idol niya si Few, mukhang nagiging idol ng mga kids. Ang bagong idol ng mga kids dito si Carl TZ with another legendary Lancelot play. Pero Rob, sinabi mo na nga kanina at sinabi natin, BREN Esports, kailangan nila respetuhin yung tower push ng Burmese Ghouls kasi lamang sila sa gold, pero they're tied up para sa mga towers dito. Tied up nga talaga. Yun yung pinaka-right term para doon, Kuya Reptar, as the turtle once again been secured here by BREN Esports. Yes, sinasabi natin kanina na kailangan nila makakuha ng mga objective at nagagawa na nila ngayon yon. Pero so far here, yung mga members dito, or rather yung mga marksman ng Burmese Ghoul, hindi pa sila uncontested pa sila. Kumbaga, hinahayaan lang muna nilang mamatay dito sila Ruby DD. Kumbaga, sila muna yung nagsusoak up dito ng mga early aggression ng BREN Esports. And Ace and D, kailangan ma-pick off to ng BREN Esports. Look at the unstoppable force doon. Ang lalim. Muntikan na! Isang kiliti na lang, pero mawawalan sila ng isang Claude. For a time being, BREN Esports, ang ganda ng split push nila doon sa bottom lane. Again, Ribo, ginagawa niya lang ang trabaho niya, which is to split push Carl TZ under the tower. There goes the Storm Throws and the godlike for Carl TZ, 7-0-3. Burmese Ghouls, ano ba yan? Nakita na nga ng RRQ Hosi, natikman na nila yung Lancelot ni Carl TZ. Gusto niya ba? 8-0-3 na nga. As Few goes in with the Imperial Justice and BREN Esports with the signature Lancelot Carl TZ. Mag-ipon na kayo ng diamond. Siguradong ako magiging skin yan. Again, a really good game by Carl TZ and a really great game by Mr. Most Decorated Ribo. BREN Esports are in the lead sa game number 4, Kuya Rob. Definitely in the lead. Look at that. That was at 6,000 lead at 8 minutes. At kung titignan mo rin yung mga tower pushes dito, it's going towards
Burmese Ghoul. Hindi na sila makabangon dito, Reptar. Pero yung unstoppables dito ni Maybe, may mangyayari nga ba? Pero sa likod, doon si Kid, hindi nahuli dito ng Imperial Justice ni Few. And si Few, ginagamit yung espada strangling. Muntikan na niya nahuli doon yung isang miyembro ng Burmese Ghouls na si Kid. That's gonna be a throw by Maybe. Binato si D para makatakas siya. And nahinto yung momentum ng Burmese Ghouls doon dahil sa feathered airstrike ni Ribo. Again, hindi pa natin nakikita ang Burmese Ghouls na nakakaabot kay Ribo. Again, in the early game, nakuha yung dalawang turtle dito by BREN Esports. And sabi nila, gusto namin ng tatlo. Papasok dito si Katizi. Muntikan na napitas doon si D. Si Lasty na sinipa dito si Ace. And the combination! Double kill for Ribo! Feathered airstrike! Man down! Houston, we have a problem. Ribo with a feathered airstrike timing again. Ang ganda ng chemistry doon ni Lasty at ni Ribo. Oo, Ribo, grabe. Ang todo ng damage doon with a feathered airstrike. Gaya na sabi mo, yung chemistry, yung combination ng mga skills dito ng BREN Esports are always on point. Nako, Reptar, nakita na natin to during game number 2. This is BREN Esports once again on a roll against Burmese Ghoul. Nako, mukhang ililista na natin to. Ay, pero na-pick up doon si Carl Easy. Ginamit yung Tordos para makatakas pero nakashutdown dito ang Burmese Ghouls. BREN Esports, susubukan nila ito takasan and BREN Esports, disiplina lang. Hindi na kailangan masyado magbigay ng kills. Flaptizi, sobrang kunat. Uy, Flaptizi lumalaban and Flaptizi buhay pa. 4 versus 1 na yun. Hindi nila makakuhuli yung gulong. The revitalize, the lifesteal, the sustain by Flaptizi. Oh no, Burmese Ghouls! Ako na to ni Flap. That's why they prioritize picking the Basha dito kay Flaptizi because of that sole reason, Reptar. Pero, well, we have to give the credit where it's due dahil yung Burmese Ghoul na pick up nila doon si Carl TC. Kasama pa ngayon dito si Ribo. Nako, awkward ang position ng mga tropa natin sa BREN Esports. Kailangan na tumakas dito ng BREN Esports pero si Carl TC mukhang lalapit pero kakain sila ng Blaze in the Wet na galing kay D. Few has to get back as well as Flaptizi. Carl TC pumasok dito. Masyado delikado pero kailangan na niya umalis. Flaptizi and Few, kinocover yung escape dito ni KTZ, si Lasty as well, pero here comes the Mountain Shocker. Uy, huwag kayo masyado magkumpol-kumpol as BREN Esports gets pushed back. Burmese Ghouls, despite na ang taas ng lead dito ng BREN Esports sa kills, nararamdaman na nila yung sakit ng double marksman. Pinapakita na nila sa BREN Esports yung sakit ng double marksman lineup nila, Rob. Alam mo bakit, Kuya Reptar? Bakit? It's all because this si Maybe getting the right target pinangga. with this ejector. Pero ngayon, mukhang may bawi dahil si Ace yata ay mapipitas. Beautiful pick off there by BREN Esports. Few, Lasty, and Flaptizi. The combination, the connection is there. Sinipa dito yung bato. That's gonna be the kill on the Grok. 9-1 and 6. Hoy, pero yung bottom lane, nalagaan niya yan, BREN Esports. Tignan natin ang nagagawin nila. Meron silang lead dito. Wala nang dalawang miyembro ng Burmese Ghouls. So BREN Esports mukhang gusto nila kunin yung Lord. Nako, delikado to para kay D. Pag na-pick up siya dito, it's gonna be a free Lord. Carl! Look at Carl TC Carl. going in. Ako, wala yata ang takas dito si D. DMI, the knock-up there by Lasty. And there goes the Thorn Throws, the damage, the Blazing the Wet na ginamit niya. They're trying to go for D. Na-interrupt, there goes the stun and the damage and the mega kill para kay Lasty. Pero napitas doon si Carl TZ. Pero buhay pa dito ang BREN. They get the Claude. They're gonna get maybe, makuha nila yung Grok. Ito na yung Feathered Airstrike. At ito na ang Mountain Shocker. That is gonna be a 3-for-2 trade. BREN Esports still in the lead here. Pero kailangan pa nilang bumasag ng isang tore. Medyo lamang, konting lamang lang dito ang Burmese Ghouls, pero kita natin sa damage, Kuya Rob. Masakit na masakit dito ang BREN Esports na masakit na nga yung damage ng Burmese Ghouls. Okay, bigyan natin yun. Pero yung BREN dito, masakit rin, makati rin. As long as hindi maubutan ng Burmese Ghouls, si Ribo. Pero ang magandang naging scenario or rather dito para sa side ng Burmese Ghoul, Kuya Reptar, is yes na pick up doon si D. Pero kasi dapat makukuha na ng BREN yung Lord doon eh. Pero dahil doon, sa time na nawala, sa pag-chase doon sa may Claude na yon with the Purify, na pick up si Carl at hindi rin nila nakuha doon yung Lord dahil nabuhay na si Ace. Now, we're back to square one. Talon si Few doon kay Ruby Didi. The pick off straight
straight for the tank para mawala ng frontline dito ang Burmese Ghouls. Hinahabol si Ruby DD pero makakataka siya. BREN Esports, ang dami nilang nakomit doon. Wala pa silang feathered airstrike. Si Maybe with a flicker and the toss of the Few, pero Few with the stun. And BREN Esports are gonna try to fight this out. Pero here comes the blazing to wet by Burmese Ghouls. Pero ang BREN natin lumalaban pa, pero kailangan nilang umalis dito. Naku. Masyado sila na kumpol-kumpol. The setup was too good there by Burmese Ghouls. Here comes the feathered airstrike. Ribo, natulungan doon si Few. This is a really close game, Kuya Rob. Back and forth ang nakikita natin. Welcome once again, kung kakanood nyo lang dito, to the grand finals of M2 Mobile Legends Bang Bang World Championship. Nako, delikado, Reptar. Hindi natin maikakaila, Burmese Ghoul, na baliktad na nila yung swing ng gold. Nasa kanilang favor na ngayon. Lusty trying to get a vision dito sa Lord, but maybe trying to zone out dahil pinasok niya na si Ribo doon sa may bandang likod. Pero hindi pa to. Sino nga kaya ang makakuha ng Lord? Easy papasok and oh no, that's the Lord na pupunta sa Burmese Ghouls, pero masisipa dito si Ace. Hindi na lang mapipick off yung Lisan Jin. Easy napitas, Lusty napitas, pero Burmese Ghouls hindi sila makaka-overcommit dito kasi mababa na ang mga buhay nila. BREN Esports, nawalan lang sila ng dalawa, pero yung Lord dito parang medyo tinatagalan niya yung yung paglabas niya eh. Sabi niya, BREN, okay lang yan. Pabain muna natin yung paglabas ko para respawn dito si Carl TZ at Lusty. Yung lahat ng lead Reptar ngayon, nila Carl TZ, even with the godlike, ay wala Huli si na Kid. ngayon. Pero si Kid, yes, nahuli nga siya dito. Pero Reptar, yung Lord, buhay pa sa may bandang gitna. Mabubuhay pa naman dito yung dalawang members ng BREN Esports. Masasabi ko, madidepensahan pa nila to. Pero Reptar, look at the goal. That's a 5,000 swing papunta sa Burmese Ghoul. Kapit lang, Kuya Rob, kaya pa dito ng BREN, maybe. With the second skill knock-up, Fuel to the backline. Dumiretso sa backline dito ang BREN Esports. Si Maybe at si Ruby DD. Nahuli doon si Ribo. Ace buhay pa. Fuel hindi pa uhuli si Ace. Here comes the blazing to wet. Susubukan niya. Pero look at the backup by Burmese Ghouls. Oh, BREN Esports. Meron pa sila tatlong membro. Meron pa tayong tatlong membro dito, Rob. Wala na tayong Torre. Pero kaya pa ng BREN Esports na makakomeback dito. But Burmese Ghouls, give respect, give credit where it is due. Risky, greedy yung lineup nila, pero napapagana. Ito kasi ang ginagawa ng Burmese Ghoul, Kuya Rep. Ginagawa nila, itong si Maybe, siya yung laging nagiging sakripisyo. Pinapasok niya dito si Ribo. Given si Ribo kasi dito, naka-flicker, wala siyang purify. So ang dali niya lang, i-ejector, given na cooldown yung kanyang flicker. Pero kasi, ang hirap din basta-basta mag-flicker, lalo na kung nagsisimula na yung feathered airstrike mo. And now, BREN Esports, yung maganda sa lineup nila, meron naman silang Farsa. Alam natin ang Farsa, one of the best for this type of situation para makadepensa. But this is a lot of waves na kailangan i-manage dito ng BREN Esports, Burmese Ghouls. Hindi ako sigurado kung maghahanap pa sila ng fake-off dito. Si Lusty, ingat ka dyan, Lusty. The knock-up to Maybe, hindi siya mababato. May immortality na, so dapat hindi masyado mag-overcommit doon. Thumbs up by Carl TZ. Nakita namin yan, pre. Salamat, Carl TZ. Sa reassurance na okay pa ang BREN Esports, na kaya nyo pa, na lumalaban pa. This could lead to match point. This could lead to a BREN Esports 3-1 kung sila ang manalo sa laban na to. Or this can tie the series. BREN Esports at Burmese Ghouls with the closest match so far na nakita natin dito sa ating grand finals. But Burmese Ghouls definitely in the lead na wala ng Torre. Ang BREN Esports, Kuya Rob. Nako, at tingin ko, ang kailangan gawin dito ng BREN Esports is they have to find a way na mapasok dito si Ace. Si D, kasi pagka nag-commit sila dito, lalo na kung cooldown yung Purify, baka mas mahirapan sila, baka sila pa yung mapunish. So, it's all about Carl TC getting the priority kill over this YSS and potentially get it from there. In terms of pickup naman, kaya namang sumabay. In terms of damage, meron tayo. At kailangan din nila somehow mabantayan dito si Ribo dahil itong si Maybe, kung lagi mo yung titignan, si Ribo lang ang kanyang pinupuntirya. Oo, laban Pinas, kapit Pinas, and one of the key items na nakuha dito ng BREN Esports, kakakuha lang actually, would be the immortality for Lusty. So kahit mahuli siya, pwede, makakabalik pa siya, and baka pagbalik niya, makaka-knock up siya, makaka-crowd control siya. Malaking bagay yon in this point of the game. And now for Burmese Ghouls now, hindi nila pwede buhusan masyado ng skills dito si Lusty kasi kung ganyan masasayangan lang kayo.
may immortality yan. But now, BREN Esports, hindi nga sila makalabas ng base. Sinusubukan nila contest yung Lord. Gusto nila i-contest. Papasok dito ang Burmese Ghouls. They're trying to go for Flap TZ na wala pang immortality. They don't have skills. BREN Esports, lumalapit sila. This could be a big contest for the Lord. Kung iumpisahan ng Burmese Ghouls, pero naghahanap sila ng pick-off. There goes the Feathered Airstrike. Ruby DD hinihintay, pero si Few pumasok! This could be a bad call for BREN Esports. Si Ribo, ang dami ng damage na nakuha niya. That's gonna be the Winter Truncheon na ginamit dito ng Farsa. D with a Blazing to Wet, pero hindi pa napipitas dito si D. BREN Esports, isa na nawala. 5 versus 4 na. BREN, lumalaban pa, kumakapit pa, pero si Flap TZ naman ang nahuli. That's gonna be 2 down sa BREN Esports. Kuya Few, kaya mo yan! We believe in you! The stun onto Ruby DD. Hinahabol siya dito ng Grok, and hindi niya papabayaan dito si Few na makabalik sa base para makadepensa. Now it's just up to Carl TZ and last na tumimbensa dito. The defense of BREN Esports. Susubukan nila na first dito si Carl, but there's gonna be the immortality na ginamit niya. Thorn throws, may iwasan ng damage. Unstoppable dito ang Burmese Ghouls, and BREN Esports still trying to hold on. Lusty, ginagawa ang lahat ng pwede gawin, pero Burmese Ghouls, it's 2-2. Tight na tayo sa Grand Finals. No. Yes, nandito yung Selena could potentially be good on level 2. Pwede rin tong mag-glitch agad-agad para dito kay Ace. Pero kasi, itong mga heroes nila dito, medyo ultimate dependent eh. You want to have the Salmon Force first, or rather, kailangan makapag-farm muna agad yung mga side lane dito ng Burmese Ghoul. Meanwhile, for BREN Esports, once Carl TZ gets his level 4, pwede na kagad silang mag-roam around the map. Even itong Khalid na to, as in level 1, kayang-kaya na kagad pumick off. Oo. And now, BREN Esports, Grand Finals. Best of 7, kalaban ng Burmese Ghouls. Game number 5, we are tied 2-2. And I like how the fact na ang bilis na magpili ng BREN Esports ng Khalid. So this could mean na it could be a few na magagamit na naman ng Benedetta unless, nope, it is gonna be a few mage. Flat Benedetta, you called it right. Carl TZ with the Isan Shin, and si Rivo ang gagamit dito ng Khalid. So in the end, you still get BREN Esports na from the side lanes. Maganda naman yung pag-ano nila, potential to respond really quick and to go for the quick team fight responses. But what do you think about the early game lineups here na makita natin dito from these two teams, Kuya Rob? It all boils down dito sa aggression dito ng BREN Esports. Try to cancel the purple buff, pero mukhang may trade-off yun, Kuya Reptar, as Few will be the first blood dito. Pero mukhang hindi pa hihinto ang BREN Esports na ayaw nilang ibigyan ng easy purple buff dito si Ace. Oo, and ginagawa lang ng BREN Esports yung kailangan nila gawin, which is to delay the farm of the 2 carries. Si Claude, nakita mo na nga, medyo natagalan siya sa pagkuha ng purple buff. Hindi pa nga niya ata nakuha. And meanwhile, si Flap TZ, kina-cut wave na dito si Ruby DD. Thus, the reason why maganda yung XP lead niya. Pero si Few mukhang mahuhuli na naman dito ni Kid. The Selena in the mid lane. And Few, makakataka siya. Abyssal Arrow lalabas. Hindi makakatama. Now, Burmese Ghouls and BREN Esports still. Early game pa rin, wala pa tayo nakita masyadong aksyon other than the pick-off ng Burmese Ghouls. Kay Few. Na-late dito yung level 4 ni Ace dito, just all because yung delay doon sa may purple buff. Pero ang trade-off doon, that was 2 kills in favor of Burmese Ghoul. So, ngayon, medyo nagme-make sense pa rin eh. Kahit pa paano nadidelay dito si Ace, nakakakuha naman ng return kill dito ang Burmese Ghoul. But I think, Reptar, Carl TZ, medyo hindi pa natin nararamdaman masyado yung damage niya rito kasi kailangan niya pa ng mga farm. Pero once na ma-hit dito, like nila Lusty yung kanilang level 4, let alone si Few once na mag-hit ng level 4, I think that's where the real fight starts. Yung maganda sa lineup dito ng BREN Esports is meron silang dalawang execute, na Flap TZ and Ribo, Khalid and Benedetta execute. So kailangan nang gawin dito ng BREN Esports is makabawas lang dito si Carl and si Few, even though they don't get the kill, as long as it's gonna be enough para maka-execute dito ang BREN Esports, is gonna be more than enough. As yun na nga, there's gonna be a pick-off onto Kid. Napitas yung Selena dito, si Maybe is gonna be next, and that's gonna be Carl TZ with his first kill of the game. 2 for 2 right now, and mukhang yung unang turtle of the game ay mapupunta sa BREN Esports. That's a complete turnaround, at dahil yon kay Lusty, he actually waited for it na pumasok doon sa brush doon sa gitna, malapit doon sa may turtle pit. Well timed. Ngayon, punta ngayon dito ang momentum sa mga kaibigan natin from BREN Esports.
At sabi natin dito kanina, Reptar, once they hit their level 4, once they hit their ultimate, magiging aggressive na ngayon ang BREN Esports. At kitang-kita mo sa mapa kung paano nila kinakat dito ang wave sa may ibandang ibaba. And Lusty and Flapteasy maghahanap ng pressure doon sa orange buff. That's gonna be the Abyssal Arrow connecting onto Lusty, pero hindi papasok si Kid. Hindi pa nga siya nakaka-level 4 dito. So this Selena has to play it carefully and BREN Esports can play to this lead. Pero mukha si maybe dito ang mahuhuli doon sa bottom lane naman ay si Ruby DD. So yung Harith nahirapan sa pressure dito ni Few at ni Flapteasy. Oo. So, kailangan gawin ngayon dito ng Burmese Ghoul makakuha sila ng return kill dito kay Ribo as 3 members of the Burmese Ghoul now maybe pinning down sa may bandang pader dito si Ribo pero mukhang mabubuhay pa siya! Buhay pa rin si Ribo! Ginamit yung quicksand guard pero si Dean sinusubukan niya. Nasalalim na Tori pero nakatakas pa rin si Ribo! Double kill with Lusty! The tower hit and the sustain! Lusty with the save kay Ribo, Kuya Rob! Save na save. That was a well-timed quick sun guard. DODOMG. Yun na nga mga kaibigan. That was a complete turnaround from BREN Esports. At alam mo ba, Kuya Reptar, dalawa lang silang nandun dahil yung tatlong miyembro ng BREN Esports ay nagbabasag lang sa ibaba. And yun nga, nakabasag sila ng Torre doon sa baba. That's gonna be the Hurricane Dust na ginamit doon kay Few. I like to find a blow na gamit dito ni Flapteasy. Yes, there is gonna be a team fight happening here in the middle lane. That is gonna be kill na pupunta dito sa BREN Esports. Si Kid ang napitas. So that is a 1-for-none trade. A 1-for-1 win for BREN Esports in the lead in this game number 5. Nako, Reptar, masasabi ko na ang ganda na naman ang simula dito ng BREN Esports. And kumbaga sa sa winning condition, ginagawa na naman what they did on game number 4. Nangyari na yung kanilang mistake kanina. I doubt na mangyayari yun ulit. At look at that, secured na naman yung turtle. Maybe mabuhay ka doon. Pero dito, may mamamatay na naman and that's gonna be Kid. Siya yung may kill dito, pero siya talaga yung binabata ngayon ng mga tropa natin from BREN Esports. Ruby DD and Ace sa ilalim ng Torre, hindi makakapasok dito si Carl, TZ and Few. But again, the constant pressure na nilalagay sa side lanes ni Flapteasy na hindi makaform dito si Ruby DD. And again, Burmese Ghouls have a lineup na sobrang depende sa pwede makaform dito si Ace at si Ruby. But dahil nga, BREN Esports naman ang nag-up ng pressure sa early game dito dahil sa mabilis na rotation nila na gumagaling sa Khalid, na gumagaling dito sa Benedetta ni Flapteasy. Burmese Ghouls naman ang nasurpresa ngayon. That's gonna be a tower break in the top lane, Kuya Rob. Oo, gulat na gulat sila dito. Pero look at ginamit niya naman dito yung dragon. Pero para saan? Dahil si Ribo, tatalon lang doon. Pero yung arrow, tumama. Pero lumuhod dito si Ribo. Pero that's not gonna be enough. Dahil merong execute dito si Kuya D. Pero speaking of D, si Ruby DD, nandito sa may bandang likod, nagsasaman force dun sa mga minion wave. Pero si Baby, nadikit sa pader si Flapteasy. Si Flapteasy buhay pa rin, pero napitas doon ni D. If you susubukan niya makukuha ng pick-off dito, si Lusty papasok, hindi na. Magpapakita lang, Burmese Ghouls are able to get a few kills here, pero BREN Esports, sila pa rin ang nasa lead ngayon with the 4K gold lead. They have 3 towers over none na nabasag dito ng Burmese Ghouls, so hindi pa nakakabasag ng Torre. Ngayon, ang BREN Esports. Babalik tayo sa game real quick while it's going on. Pero ano yung mga nakita mo na maganda dito na nangyari para sa BREN? Actually, it's a chain of events talaga eh. Masasabi ko lang dito, BREN Esports, they are still on the lead. Halata naman yon. Pero kasi yung Burmese Ghoul, nandito na naman tayo sa point na they know their winning condition. They have this Claude on their lineup. And by far, hindi pa nga namamatay dito si Ace. Oo, and Carl TZ, atas na ng damage ng isang shield na to at hindi pa siya nahuhuli. Abyssal Arrow, hindi makaka-connect. They're waiting for the turtle and that is gonna be the turtle secured by BREN Esports. Now the positioning here of maybe, baka makukuha sila ng pick-off kung hindi mag-ingat dito ang BREN. Pero tignan mo nga, dahil sa pressure sa waves na nilagay doon sa bot lane, hindi makatulong o hindi makaakyat si Ace. Alam mo, dito kay Reptar, kailangan na lang gawin dito ng BREN Esports is to choke out the resources ng Burmese Ghoul. Huwag nilang palabasin dito yung mga members na to. Ito, gawin nila, ibaton nila, yan si Kid, gawing bata na yan. At yun, patay siya doon. Si Ruby DD, pero ito yung wombo combo ng Burmese Ghouls. Pero BREN Esports lumalaban pa rin. Andito na si Flap, si Flapteasy, and si Ribo, and si Lusty. Dumiretso doon sa backline. Good toss by Lusty para makatakas doon si Flap. Pero si Flap lumalaban pa rin. D in a sandwich here. Carl TZ, mataas pa yung buhay niya. Susubukan
niya at ato. That is gonna be DNA's really low. That is a 3-for-2 trade na lumamang ang Burmese Ghouls. But again, breathe easy. In the lead pa rin ang BREN. And they just need to readjust. Na pick off lang sila. Na nalagay lang sila sa unfortunate situation. That was a good play though, galing sa Burmese Ghouls. Kailangan mag-ingat sila dito, Kuya Reptar, kasi medyo lumalalim sila dun eh. They was actually on the back of the outer turret on the mid lane. That's one of the reason bakit naging awkward sa kanila. Parang ang nangyayari kasi ngayon dito for Burmese Ghouls is pinapahabol nila yung mga members ng BREN Esports. Alam nila na magiging aggressive talaga yon. Pero ang kailangan gawin ngayon dito ng Burmese Ghouls, kailangan nilang i-pick off dito si Ace kasi uncontested yung farm niya hanggang ngayon. Oo, kailangan nila mahinto yung cloud na to. As long as BREN Esports, pag nakakuha na nga sila ng shutdown doon, it could be a big swing for BREN. Pero at the same time, for Burmese Ghouls, it could be a really big swing kung mahuli naman sila mahuli nila si Carl TZ, who is at 3-0-2 right now. 2-0-3 naman for Ace. So the carries of both teams are doing really well. Pero sa XP at sa Gold, lamang dito si Carl TZ. Lamang nga talaga dito si Carl TZ. And they have to hold it. Turtle pa naman yung lalabas. They could potentially take the first Lord dito. Might be uncontested. Pero they have to change their strategy ngayon dito, Kuya Reptar. The Turtle probably will be secured once again here by BREN Esports. Pero kasi yung Burmese Ghouls patient din kasi talaga yung gameplay nila eh. Alam nila na kaya nilang pumalag sa late game. So might as well play it safely. Oh, maybe medyo mali yung pasok na doon pero mahuli to sila. Here comes si Electo, final blow, and si Ace na naman with a blazing duet. Si Flap TZ, ang daming damage na nakuha niya. That's gonna be a 1-for-1 trade. Benedetta para kay Akai. And BREN Esports medyo nabawasan pero lumalaban pa sila. Di papasok. Diretso kay Carl TZ pero ang taas na ng damage dito ng Isan Shin. And Carl TZ can do it. Few as well. Sinusubukan niya. At 3 na lang ang naiwan dito. 2 na lang ang naiwan sa BREN. Si Ribo natagalan doon sa bottom lane pero kailangan niya mag-split push doon. And that is gonna be once again BREN Esports caught off guard. Ribo, Raging Sandstorm, hindi kumokonekta. Kid and Ruby DD. Susubukan ni Ribo makakuha ng kill. The trap, the quicksand guard just to heal. He bought time. But that is Ribo that got picked off. We still have ourselves a game much closer. And the story is, yung dalawang jungler, dalawang carry ng dalawang teams na to, hindi pa sila nauhuli. Kung sino man ang unang jungler ata na mahuli, yun ang magiging turning point ng game natin. Pero kasi ang nangyayari dito, Reptar, Burmese Ghouls, they have this certain capability na mang-focus fire eh. Alam nila na papasok doon si Flap TZ. Naku po, tinamaan pa ng pana, but the ejector will be saved here by Lusty. Going back to the point doon sa team fight na yun, Kuya Reptar, ang nangyari doon is that pagpasok ni Flap TZ, nag-back away yung Burmese Ghouls. Yung Harit, pumunta doon sa likod together with Ace. So, kinocus fire muna nila si Flap TZ. Hindi nila hinayaan na mag-slicing and dicing doon sa likod. And from there, nung nawala si Flap TZ, that's the time they go sa BREN Esports. Si Lusty ang nahuli doon, pero tingnan natin kung re-responde dito ang BREN. Wala lang Hurricane Dance dito si Maybe, and si Flap TZ papasok siya. Ginamit na ang Zaman Force ni Ruby DD, and BREN Esports ginawa nila yung tama. Disiplina, wag muna sila lumaban kasi 4 versus 4 situation yun. Pero medyo malulugi sila doon. Pero si Ribo ang mahuhuli dito. Raging Sandstorm ginamit para makatakas lang. Flap TZ going in. Ace, muntika na mapitas. Blazing duet na force out. And BREN Esports are gonna be happy about that kasi for just a moment, Flap TZ has to step up onto this game. Kailangan siya yung parang Yuzhong nung kabila Kailangan mag-force siya ng reaction. Katulad nga, tignan mo rito ngayon sa mapa, Kuya Reptar. Flap TZ is already doing that. Sa side lane push na siya ngayon. Kumbaga, to the point na kailangan pumunta yung attention dito ng Burmese Ghouls. And one of the reason bakit ginagawa ni Flap TZ to, kasi yung Lord nasa ibaba. So meaning to say, 4 members ng BREN Esports ay gonna be circling around the Lord here on the bottom lane. While itong si Flap TZ will try to ask for attention na puntahan siya sa top lane. The thing with BREN Esports and what they need to watch out for other than the Blazing Duet, yung mga setup na ginagawa dito ni Maybe, is the fact na meron pang Zaman Force na kailangan na iwasan dito ng BREN. Ruby DD 2-1-5, di pa natin siya masyado nararamdaman. But with the melee heavy, frontline heavy lineup na meron dito ang BREN Esports, even Lunox hindi siya masyado na sa backline. Kailangan niya lumapit konti sa laban. That Zaman Force could be a problem for BREN Esports and something that they have to watch out for as this Lord na
mabilis na binabawasan dito ng Burmese Ghouls. Kuya Rob. Oh no, hindi na yata masisteal yun dito ng BREN Esports as Lusty tried his best pero siya Blazing yata Duet. una mapipitas but with Blazing Duet ang sakit dito ng damage ni Ace secured ngayon Flap ng TC. Burmese Ghoul ang Lord and even Flap TC actually about to die doon sa may bottom lane pero hindi pa yun dahil tatlong miyembro dito ng BREN Esports. Isama mo pa dito si Rebo, apat ang nawala ngayon dito sa BREN. Ang nakakatakot pa doon, Kuya Reptar, dahil yung Lord hindi pa sumusugod. Yung palang paparating pa lang sa ibaba. So ngayon ang mangyayari, mauubos ngayon dito ang mga outer turrets ng BREN Esports. Flap TZ, kailangan mag-ingat dito. Si Lusty nakabalik na. Mga 15 seconds in average ang respawn timer dito ng BREN Esports. Yung Lord medyo malayo pa, pero yung mga second tier towers ang mukhang mababasag dito ng Burmese Ghouls. Second tier tower in the bottom lane goes down. Yuzong ng Burmese Ghouls nagsisplit push sa taas para subukan niya mabasagin yun. There's gonna be a wave cut here. That's gonna be BREN Esports focusing na onto the Lord into the bottom lane. And mukhang BREN Esports, mahinto nila yung Lord dito. Hindi siya makaka-charge up ng damage dun sa Torre, dun sa baba. Burmese Ghouls naman in the top lane are trying to break that tower. Kuya Rob, BREN Esports with a defense. Match point defense para sa Pilipinas. Kapit lang Pinas, tignan natin kung ano magagawa dito ng BREN Esports. Kapit basic talaga sila dito dahil yung Dragon ni Didon, sinuzone out dito ang member ng BREN Esports as the tower on the top lane already destroyed, Reptar. Even yung baba, isang normal attack na lang as Ruby Didi taking it down. Pero hindi pa humihinto dito ang mga member natin from Burmese Ghouls as they want another fight. Pero disiplina daw muna galing Myanmar ang ipapakita nila sa atin as they back away. They took what they need. Nabasagan nila dito ng dalawang base turret ang BREN Esports. Okay na yon. Hayaan natin muna. Hintayin natin muna na maging agresibo ulit ang BREN Esports. As per BREN Esports, they have to rethink their approach dito sa late game dahil ang Burmese Ghoul one Lord away or a pick-off away para kunin ang larong ito. BREN Esports, I feel like they need to go for the counter engage this time naman ang gusto nila hanapin na Lusty is having a really great game onto the Jawhead. Nakuha naman yung targets na gusto niya iba to. Pero yung Burmese Ghouls nagiging nangyari is pag engage ng BREN Esports, magka-counter lang sila. Few ginamit yung power of order brilliance para makuha yung purple buff pero mapupunta kay Ruby DD on that Harris. BREN Esports, hinahanap yung kailangan niya gawin para makadepensa pero si Lusty ang mahuhuli doon. Jawhead is gonna get really low in the Blazing Duet and the damage and the wombo combo ng Burmese Ghouls. Dalawa kagad na wala sa BREN Esports. Lusty and Carl TZ as BREN Esports are gonna try to hold on and Burmese Ghouls naman susubukan nila tapusin ang laban na to. Wala na dito si Carl TZ, the main physical damage dealer ng BREN Esports, yung main carry nila. Flap TZ and Rebo with the AoE damage sinusubukan nila pero wala silang panghuli dito sa Harith. Flap TZ, Rebo are gonna try to defend this but with 10 seconds plus, it's gonna look really difficult para sa BREN Esports. Flap TZ naman, sinusubukan tapusin lang dito ng Burmese Ghouls ang game na to and that is gonna be match point. 3-2, the team from Myanmar surprising us all, and now they're feeling carefree, they're feeling happy because they're about to put Myanmar in the map and surprise the world. Pero BREN Esports now, kung gusto nila manalo ng World Championship, they have to do it. So umiba na yung script natin dito para sa game number 6 is that Burmese Ghouls, sila na ang maglalaro ng lineup that scales well really quickly in the early to the mid phase. Meanwhile, ang BREN Esports naman ang naglalaro ng lineup na pwede pag umabot sa late game, ang Burmese Ghouls naman ang mahihirapan. Game number 6, best of 7 grand finals, hindi pa tapos ang laban. Hindi pa natatalo ang BREN Esports sa series na to. Hindi pa tapos. Buhay pa rin ang BREN at buhay pa rin ang Pilipinas. Burmese Ghouls. Again, ang kalaban nila, champions of MPL Myanmar. Kuya Rob, ano ang kutob mo at ano ang nakikita mo sa draft para sa game number 6? Ang nakikita ko dito, Reptar, is that Carl TC needs to be very careful, especially with the Natalia, especially with the Feather Airstrike nitong Farsa na to, as this Brody will be targeted. And look at that! Tignan mo, puro execute ang Burmese Ghoul. And kailangan ni Carl TC mag-ingat talaga dito. Ay, sa totoo lang, Kuya Reptar, once na ma-build niya na rito yung kanyang BOD, Pillager's Axe,
tingin ko kailangan niya na lang maging defensive dito and give Flap TC or even Rivo the damage going into late game. Lusty onto the orange buff, laban kay Maybe. Just to give them a bit of a hard time. May regeneration pa ata si Maybe, makukuha siya ng heal doon. Flap TZ and Few with aggression dito sa bottom lane. D and Kid, susubukan nila makatakas and they'll get away. Again, sinabi ko na kanina, this is a flip script. Burmese Ghouls want to end this early and fast. Kaya tatlo ang execute kinuha nila. But, yung risky doon is wala silang pang-escape. Oo. All in yung team fight nila. What if mahuli sila ni Ribo? Saka this is a glass cannon type of draft na galing sa BREN Esports. This only makes sense kung bakit nagtodo ng mga execute dito ang Burmese Ghoul. Let alone, alam mo yung pagka na-focus fire ka ng execute regardless, half HP ka ng kahit sinong hero dito for BREN Esports. Tingin ko, kaya nilang mapatay. Oo. And ang si Lastig dito ang mahuhuli. He's gonna be a silence at the burst. Ginamit yung shoot mo, Jeet Kondo para makatakas. Few coming in there just to do a little bit of damage just to send them back. And si Lusty ay makakatakas dito so wala pang kill nakikita. Many of these two teams, Carl TZ, pinaparindipon si D! First blood for Carl TZ. And that is gonna be the torn apart memory na ginamit dito ni Carl on the Brody para makukuha ng first blood sa laro na to. At ayun na nga mga kaibigan, sumuntok na ng pinakauna dito ang BREN Esports as they get one kill here from Burmese Ghoul. Pero yung aggression dito, hindi pa rin humihinto. Even onto the top lane, nagkakaroon lang ng mga pokes dito, Kuya Reptar. But BREN Esports, they have to be very careful here as there will be a team fight na magaganap. And that is gonna be Ruby Didi na ginamit na yung Black Dragon form para mazona dito ang BREN Esports. Flap TZ, hindi pa siya nakaka-level 4. Wala pa siya dito. Electro Final Blow. Ang turtle na napunta sa Burmese Ghouls. Ang D, ginamit yung Feathered Airstrike. Si Few makakatakas doon. Pero si Lusty na nahuli. Pero na-flame shot siya. Dito ni D on that Farsa. 2-for-1 trade there and a turtle. Mapupunta doon sa Burmese Ghouls. That Farsa, that flame shot on point doon kay Few. Kung nag-level 4 lang sana kagad si Few, he could potentially have dodged that flame shot. Kung may brilliance lang siya, no? Oo, pero still, Reptar, looks like Burmese Ghouls, they are on a roll. They are the one who's dictating the tempo ng laro natin on game number 6. BREN Esports, we know that their power spike is still there. The early game, they can potentially get a kill. Pwede silang gumo agad into a turret. But right now, this kid, this Natalia are the ones giving or providing vision dito sa Burmese Ghoul. Pero so far, tingnan lang natin, hindi pa nahinto dito si Carl TZ. Neither does Ace. But we're seeing yung Burmese Ghouls, mukhang masyado silang nagra-rush. Ang bilis nila gumamit ng skills nila, ng abilities nila. Meaning, what I'm trying to say here is, parang ginagamit nila masyado maaga. Yung parang cutting-cutting na talaga sila manalo ng World Championship, which could be really bad because now it's BREN Esports playing really carefully. Ang Burmese Ghouls naman, medyo reckless sila. Konti-konti lang, pero nakikita mo yung recklessness sa galaw nila. Oo. And ang pinakamaganda lang dito, at least, good news for the side of BREN Esports. Pero mamaya na yun, dahil yung dragon dito ni Ruby Didi is just trying to zone out the members dito ng tour ng BREN Esports as Rivo is about to fall. Isama mo na rin doon si Carl TZ. 2-man down for the side of BREN Esports. Kuya Reptar, looks like this tower onto the top lane might actually fall. Yeah, it might go down and mapupunta ata yun sa Burmese Ghouls. Now that may wave in the bottom lane has to get managed by Burmese, but then again, this is the lineup that they have that can go really well into the early game. The shielding, ang nakataas pa dito para sa BREN Esports. So hindi nabasag yung torre nila. Si Ruby Didi ang masisipa. Si Few with the combination of the Chaos Assault. Gumana doon. So that's gonna be one kill for BREN Esports. Any kill, every kill, and every objectives matter dito sa match point game natin, Rob. Oo, and as Lusty here already took a kill doon kay Ruby Didi. Now they're trying to secure here the first turtle. Pero si Maybe is actually under the pressure. Wala pang nakaka-paycheck sa kadon. Pero mukhang ibibigay na lang to ng Burmese Ghoul dahil may trade-off doon sa may bandang ibaba. That's gonna be Rebo. The flame shot will not hit. Pero maybe not this time mabubuhay si Rebo. At nahuli doon si Rebo, pero BREN Esports still keeping this close despite Burmese Ghouls having the lead. 600 lang dito ang lead ng Burmese Ghouls. Dapat lang mag-ingat dito ng BREN. Si Kid ang mabuburst dito. Si Maybe nasa likuran. Kid and Ace. Kid's really low. Maybe going in. Tingnan natin kung makaka-follow up dito ang Burmese Ghouls. Hindi, wala pa atang Feathered Airstrike. Lusty and Few and si Flap ay makakataka. Si Kid ay bumalik sa base. Pero sa totoo lang, Kuya Reptar, okay lang naman eh. Kahit nagkakaroon dito ng lamang in terms of the kill dito ang Burmese Ghouls. As
they have this execute. Look at Flat TC dodging 2 skills coming from the Burmese Ghoul. Sino ba ang mae-ghoul? And that's gonna be the Burmese Python. Dahil sa gitna, it's gonna be few ang mawawala. Pero hindi, dahil may brilliant siya doon! Brilliant play there by BREN Esports. Pero pumasok yung Owigi Shadow Kill dito ng Ace. And here comes Burmese Ghouls now with a play. 2 for 1, 1 for 1 trade. Actually, ang nangyari, Lusty and KarTZ, kailangan nila mag-ingat. And dito si Kid para sa cutoff. And there goes Kid with the stun. Lusty with the stun, I mean, si Kid really low. Ginamit pa ng sticker. Baka ma-ultimate ka pa. Sticker pa, Lods. Talaga? Kala mo, champion ka na. Hindi pa tapos ang BREN. Inuna niya pang mag-sticker doon. Di niya alam, he actually has the abysmal mark. That's one of the reason ba't siya pinatay nung torn apart memory. But speaking of memory, hindi yata kakalimutan yata dito ni D na nandito si Lusty. Dahil siya ngayon natatamaan dito pero nag-back away na muna dito ang Jeet Kyundu. Pero papasok pa sila doon sa may loob ng Mandamo. First combo boom! Ruby DD BREN Esports getting down, and now the momentum is going back to BREN Esports. Masyado agresibo, masyadong excited na manalo, pero ang BREN Esports hindi pa natatalo habang mababasag yung base nila. Flat TZ dito into the bottom lane. Oo, nasabi ko na dito. As BREN Esports naglalaban na dito into the top lane, trying to fight control for the turtle pit. Si Maybe at si Ace ay mapapabalik. Tignan natin kung makakakontest pa dito ang BREN Esports. Ang Burmese Ghouls, Kuya Rob. Hindi yata nila kakayanin mag-contest dito as Ace, or pwede siguro pero mukhang hindi na nga yun as KarTZ is gonna back away. Marireset ngayon dito ang turtle. Kailangan lang nilang hintayin matapos dito yung Black Dragon ni Ruby DD at yun na nga yun. Pero sinusubukan naman ngayon dito ng Burmese Ghoul na kunin yung Lord or rather yung turtle doon sa may bandang likod. Pero si KarTZ, they're going in ngayon dito as BREN Esports trying to contest here the turtle. Na-reset na naman yon mga kaibigan dahil sa may bandang likod. Mabababay si Kid! And there goes the damage coming out from BREN Esports. Nandito na kayo Feather Airstrike. Pero dito napunta dito sa Burmese Ghouls. Dalawa na wala sa Burmese. Lumalaban pa dito ang BREN Esports. Ruby DD nakapitas ng isa, pero that's gonna be a 3 for 1 trade. Double kill kay KarTZ. The shadow kill is not enough. That's gonna be 4 kills. Killing spree. BREN Esports. Andito pa rin sila. Lumalaban pa rin sila. Hindi pa tapos. Narinig namin kayo, Pilipinas. Hindi kami makakapos. As BREN Esports nakabasag ng torre sa gitna, pero wag masyado tayong excited kasi hindi pa nga tapos ang laban. As Ace ang mababurst down, kailangan na niya bumalik as the rest of Burmese Ghouls try to go on the defensive naman, pero alam mo dito, Kuya Reptar, pwede na rin tayo maging masaya kahit papano. Kasi yung power spike dito for the Burmese Ghoul, yung mga execute nila, supposedly, dapat malaki na ang kanilang lead. Pero dahil dito sa aggression dito ng BREN Esports, nakakasabay ngayon ang mga tropa nating Pilipino. But look at this Kid, trying to get a vision dito sa mga members ng BREN Esports. Si Ribo, hinahanapan nila ngayon dito ng butas kung kaya ba nilang mapatay. Pero tingin mo ba, kaya nila yon? At susubukan nila, pero ang BREN Esports, knowing they're fighting for tournament life, behind, and they are trying to find the tempo here. And si D ang nahuli. That's gonna be a lot of burst damage na nawala dito sa Burmese Ghouls. Pero mahuli naman dito si Ribo. That is gonna be a 2 for 1 trade na lamang ang Burmese Ghouls. Pero ang power of order brilliance. Buhay pa si Few. Ito na si Lusty. And here comes the rest of Burmese Ghouls. Pero masyadong overcommitment na yung ata yan para sa mga trade-off kills na yan. Tingnan mo, lumalaban pa nga. Buhay pa nga si Few. Buhay pa si Few. Nahuli si Few. Si Lusty. Si Kid. Hindi napitas doon si Kid. That's gonna be a what? 2 for none trade. Pero look at that. Control into the top lane. Si Flap, mababasag niya ata yung torre doon sa taas. So masyado nag-overcommit doon ng Burmese Ghouls para makukuha lang ng kills. And BREN Esports still have map control. 3 towers to 1. Pero hindi lang yon, even the gold lead dito. Ngayon sa BREN Esports, but Ace trying to take a tower lead. But Ribo is going for the minion wave clear. Pero mabubuhay kaya siya dito? Ang sagot ay hindi. Dahil si KarTZ naman ang babawi para kay Ribo. Torn apart memory. And ito naman ang TZ Brothers. Susubukan nila ikampakan dito para sa BREN Esports, para sa Pilipinas. And that's gonna be Ace taking a lot of damage. And tingnan mo nga, wala nang damage yung Natalia. The TZ Brother connection, double kill for KarTZ. It's not over yet. BREN Esports is still in this game, Kuya Rob. Mukhang makukuha na nila dito ngayon ang first lord ng laro na to. Reptar, look at Kid. Kanina ka pa, execute ng execute. Hindi naman kayo mga cute. Oo, hindi ko na nga sasabihin yun. Baka sasabihin, trash-talker na naman ako. Pero si Di ang mahuli. That's gonna be the Lord para sa BREN Esports. Ruby DD, hindi siya nakapitas dun sa likod. And BREN Esports are still in the lead. This all or nothing lineup ng Burmese Ghouls ay hindi pa gumagana. Hindi na gumagana. Maybe and Kid ang naiwan na lang dito. The Lord and the kills ay napunta sa BREN Esports.
Oh no! The tables of turn talaga dito, Reptar. As Kid here trying to cut the minion wave, or baka sinusubukan niyang i-pick up dito si Cartesi, pero hindi niya alam na nandito sa ilalim din dito si Pew, at ang nawala pa rito, masakit! Natalia. Oh my! Ooh. Maybe not this time. Mabuhay ka ngayon dahil yung Lord sa itaas, Kuya Reptar, buhay na buhay as 3 members down ngayon ang Burmese Ghoul. Double kill, masyado excited kayo na mapita si Cartesi, pero the few Lunox with the power of order brilliance, ang ganda ng depensa niya para sa carry ng BREN Esports, para sa carry ng bansa. As that Lord is marching into the top lane, BREN, naghahanap pa rin sila ng pitas, ng opening. Si Ace, mapapagamit yung Shadow Clone niya, and si Lasty dumiretso sa likod, pick off with Lasty, and the wombo combo, nandito na si Ribo Miranda. At ito na rin ang BREN Esports, naghahanap ng ibang mapitas pa. Lumalaban ang BREN, lumalaban ang Pinas. Beautiful combo and entry coming in from Ribo and Lasty. Oh, Burmese Ghoul is still alive for now, mga kaibigan. Pero yung Torre dito sa gitna, mababasag na now. Pero si Kid is still looking for the right moment to strike dito sa kanyang Natalia. Pero dahil yung Torre dito sa ibaba, hindi nahahayaan ng BREN Esports as they will be taking it right now! And Cartesi with the damage, nakaka-free hit pa siya. Si Kid hinihintay at hinanap si Cartesi. Silence auto Lasty, mapipitas yung takay natin. Pero si Ripo, si Flap, si Pew, si Carl, sapat na yan. Si Pew lumalaban pa, si Flap Tezi pumasok. Look at that, shadow kill onto Flap. Pero tignan mo, meron pa ang mga miyembro ng BREN Esports dito. 2-for-1 trade, pero nakuha nila yung Torres sa gitna. Look at the minion waves crashing in the top and the bottom lane. It looks like BREN Esports, naramdaman na nga nila ang kaba ng Pilipinas. Sinasabi nila, hindi kami mahuhulog, na hindi kami lalaban. BREN Esports has to reset this one, Kuya Reptar. Kailangan lang muna nilang hintayin. They are on the lead. Look at here. The outer turrets ang may gitna. Hindi pa nga napipenetrate to ng Burmese Ghoul. But they are going in. Ruby Didi trying to disrupt the members dito ng BREN Esports sa may bandang likod. Few barely alive na buhay siya doon sa essence. And still, BREN Esports, sila pa rin ang nakakalamang dito. And now BREN Esports, kailangan nila respetuhin ang farsa ni D. Pero BREN Esports, they smell blood. Alam nila wala ng feather airstrike dito. Lalaban na ang BREN. Lasty, Cartesi, and Flap going after Kid. Kid on that Natalia is getting really low. Susubukan nila pitasin yan at hindi na makakatulong dito ang mga miyembro ng Burmese. Patay ka pero ngayon, sumapare bata. ka. At dito na si Kuya Ribo mo. At tagal ko na naglalaro ng ML. Talaga magsisticker ka pa sa mukha ko? O yan, yun. 35 seconds na wala ka. Lamang tuloy ngayon ng BREN Esports sa miyembro. Nasipa naman dito sa mukha si Ace right in the face. And that's gonna be a mega kill for Ace. Mega kill for Few actually. And si Ruby TV naman ang next in target dito para sa BREN Esports. Yung Dragon na lumilipad. The sustain by Ribo. The magic damage by BREN Esports. The damage by BREN. Kumakapit pa dito si Dido, si Ruby Double D. Pero ito naman si Maybe the sustain is crazy. And Flap TZ with the feather airstrike coming in from Dina. Pabalik na siya. Pero si Carl TZ pumasok. The TZ brothers. The fight of the TZ brothers. Worth it ba to? Oh no! They got one kill. The TZ brothers. The connection. Sabi ni Carl, Flap, wag mo ko iwan dito. Lumaban pa kasi Flap. The tag team, that duo ng TZ Brothers, they took down Ruby DD na sobrang sustain now. The Lord once again respond, Kuya Reptar. This might be the nail on the coffin dito ng either of the two teams. I may say that's gonna be going on the Burmese Ghoul dahil sinusubukan na ngayon dito ng BREN Esports na kunin ito. Ang tanong, will Burmese Ghoul, will they contest this one? Dahil kung makikita mo ngayon sa mapa, hindi nila kaya. Hindi nila kaya, medyo malayo pa, pero andito pa yung feather airstrike ng Burmese Ghouls. Dapat mag-ingat dito ang BREN Esports. Sino makuha ng Lord? That is secured by Cartesi. Back na kagad para sa BREN Esports. Few natamaan ng flame shot, and that is a Lord, and that is no losses. Makakapush dito ang BREN Esports. Lord lumabas sa gitna. Yeah, ito ang kailangan nilang gawin dito, Kuya Reptar. They have to balance the minion wave. Kailangan sabay-sabay yan mag-approach sa mga base dito, or rather, pwede silang mag-initiate ng laban dito. Wala nang feather airstrike. Ginamit na dito ni D para mabawasan yung Lord. Si Maybe ang masisipa dito. Medyo focus ang mga miyembro ng BREN Esports, pero ang Burmese Ghouls, medyo hindi sila makahanap ng opening. Ang Ruby DD, now with the Black Dragon form. And now, hinga, kapit na lang. Ano nangyari? Ba't a winter truncheon tayo? Kayo, nabalik yung laban. Ito na ka.
BREN Esports, susubukan na nila tapusin nata. Going for the lane control. Natalia doon sa bottom lane, nag-clear ng minion wave si Few dito. Andito pa naman si Rebo, so hindi masyado makaka-dive din dito ang Burmese Ghouls. Kay Few, buy pa rin sila. D with the damage. Kuya Rob. At ayun na nga, alam mo Reptar, I may say, ang minions. ganda pa rin naman na naging depensa doon ng Burmese Ghouls. Torres Holding sa taas. the Lord doon sa may bandang river side. Pero BREN ito, Esports. papasok na ngayon dito ang mga members sa BREN Esports. Yung Susubukan gulo, na ba nila? pagulong-gulo, pero ang tulong, Alex na mukhang final wala. blow. Nagamit na dito pero ang laki ng bawas dito na nagamit yung Uwigi Shadow Kill. BREN Esports, maramdam nila medyo talikid pero nasipa doon si Ace ang pabalik. Rebo, Lasty, susubukan nila makatakas dito. Feather Airstrike nagamit. Out of range ang membro ng BREN Esports. And BREN still alive. Buhay pa sila, buhay pa sila. Yung dalawang torre sa taas, yung isang torre doon sa gitna wala na. Unti-unti. Disiplina lang, BREN. Disiplina lang. Chill lang. Chill lang talaga Kaya sila to, BREN. dito, Kuya Kaya to, BREN. Reptar. Alam nila na there is always a potential threat of comeback from Burmese Ghoul. Pino-provide yan ni Kid. He's actually waiting for the right moment, especially pag nagbaback na ngayon dito yung BREN Esports. Black TC might actually get picked off dito. Ang tanong, kaya ba nila? This is a 3v1 matchup. Sa TC. Benedetta is not dying at mukhang ang Burmese Ghoul pa ang mawawala. Ghoul talaga! Ito na ang BREN Esports. They smell blood. They see an opportunity. Ace ginamit yung shadow kill to do the damage pero kulang na siya. That's gonna be a kill for Flap TZ. Siya nga yung dapat ma-fake off ng Burmese Ghouls pero buhay pa siya dito. Hindi natakbuhan niya dito. And the Electo! Final blow! Nakatakas pa si Flap and si Ruby DD makakakain ng damage. Godlike for Carl TZ as BREN Esports are still in this. Dalawa ang nawala. Isang torre na lang ang naiwan sa Burmese. This might be it. This could be a game number 7. Grand Finals. M2 World Championship. And si Few and si Rebo papasok dito. Ace na wala. D Feathered Airstrike. D na wala. D mo tutumba. Ace na wala na rin. Kid wipe out! Game 7! We have a Game 7! We have a Game 7! The dream is still alive! Game 7 Pilipinas! Hindi pa rin tayo tapos. Napapaos na ako, Rob. Oh my! And dry. And then for Mincitar as well, it's gonna be the tank. At least parang pseudo Selvana yan, na meron silang pull, meron silang panghatak, and nakikita mo ang kamay doon ni Coach Ducky, mukhang confident dito ang BREN Esports. Gagawin nila ang lahat para sa huling laban na to. And again, the last time na nakita natin ang Mincitar dito sa M2, it did not have a good game. Oo. And for the exact same purpose na direnaf nila para lang makounter yung Harith. Ito kasi yun Kuya Reptar. Pagka kasi ang King's Calling, most especially pag ginamit nila to like a damage dealer, yes, meron siyang damage. Yes, nanenegate niya rito yung Zaman Force together with the dashes na meron dito yung BREN Esports. Kasi meron silang Jit Kundu from the Cho, meron ditong Chrono Dash and Zaman Force dito sa Harith. Pero kasi, when you actually think about it, you can play around it. Diba? Pwede mong laruin yun if you know the cooldown. And given ang King's Calling matagal ang cooldown nito. So, this is it. Reptar, this is gonna be the final match of the series. Game number 7 ng ating World Championship for Mobile Legends Bang Bang M2. Myanmar laban sa Pilipinas, and now BREN Esports nakakuha sila ng Loyi para kay Few para magawa nila yung poke na gusto gawin dito ng BREN Esports. Of course, ang dami na madalas na sinasabi ng BREN Esports na they like the poke lineups na may pwede nila ilabas dito. Pero mukhang may skirmish doon sa middle lane para lang doon sa Litho Wanderer. Ang nakuha pa nga ng Litho Wanderer, not really clear on who got to take it. Alam mo, ang power spike talaga dito for the Burmese Ghouls side is itong si Kid. Ito ang kailangan talaga nating bantayan dito. Meanwhile, naman dito sa BREN Esports, medyo scaling out. Ang ganda ng pagkakahook doon by Few. Flap easy! Oh! The dispersion rotation. Duality. Nakita mo yung damage nung pinagdikit doon si Kid at si Maybe. And
that was a glimpse of what's about to happen during team fights. Oh, at ang ganda nga doon ng rotation ni Flap. Actually, just in time na napabalik doon ng Burmese Ghouls. Kung wala ata si Flap doon, baka isipin pa nila na labanin yun eh. But again, the duality, the dispersion, and the rotation, yung combination ng ng low yi kung bakit masakit, and a lot of people na ayaw talaga kalabanin yan in the early game, ang taas ng damage kahit 1 minuto pa nga lang. Oo, pero kailangan nilang mag-ingat doon sa mga ganong klaseng sundot ni Maybe, as it could get very deadly para sa side dito ng BREN Esports. Buti na lang may mga purify yung dalawang mages dito ng BREN Esports, as they could be able to cancel it out. Even Ribo, pwede siyang umalis agad sa may King's Calling if actually needed. So, Burmese Ghoul, they could potentially be the one to set the tempo here on the game, since nasa kanila ngayon ang Brody, let alone nasa kanila din ang Lunox. And wow! Masakit! Masyadong masakit dito si Kuya Few. Wala pang level 4 yan. Hindi makakahook dito si Maybe. And ang BREN Esports, umikot na sila dito sa may Turtle Pit. Mukhang may magkaka-rotation or ultimate dito si Low Yi. Na-force out na nga yung Power Forger Brilliance. BREN Esports tuloy pa rin ang laban nila. Ribo, nagpo-focus pa lang siya doon sa bottom lane for the gold lane. Kailangan nilang gawin yun. And again, the damage from Few. Isa sa mga X-factor natin dito, Rob. Hindi na ma-maximize ngayon ng Burmese Ghoul yung power spike nila, as they are very strong on the first 5 minutes of the game. Look at that. The diversion doon sa may bandang likod. That was only literally a diversion. Pero si Fuse actually get picked off. Nahuli doon si Few, pero si Ribo nakaka-farm pa doon sa bottom lane. Napagamit ng bravest fighter dito si Lapu-Lapu, pero si Flap TZ nagdi-disrupt dito. That's gonna be Carl TZ and Lusty. Hindi sila makakapasok sa Turtle Pit. Andun nakabantay ang Burmese Ghouls. Sa gitna, the Carl TZ and Lusty, hindi ata sila makakontest, pero hindi pa masyado naumpisahan dito ng Burmese Ghouls. Oo, pero nanoneutralize lang yon dahil si Ribo doon sa mabahay, uncontested yung kanyang farm. Pero dito si Flap TZ, under 3 members dito ngayon dito ng Burmese Ghouls. Yung sipa ni Lusty! Pero nila ng King's Calling, pero bali wala double kill! As a double kill na magagaling dito kay Few. May susunod pa nga yata. At yun ay si Ruby DD, but the Wild Charge will be enough to kill doon si Few. Pero may comeback kill yon dahil si Carl TZ will be killing Ruby DD. 3-for-1 trade na nangyari lamang ang BREN Esports. Ang problema sa Burmese Ghouls, si Ribo. Naiwan lang. Nagfa-farm lang dyan si Ribo. Tignan mo na nga, 2.4k ang goal niya dito. Palapit-lapit na siya para sa first main item niya. And now Burmese Ghouls, yung mga mangyayari dito, kailangan na nila mag-send ng isa para depensahan lang yung bottom lane. Yung masakit doon, hindi mahirapan dito ang Burmese Ghouls in a team fight. Alam mo, lumalamang na yung BREN. Lumalamang talaga sila dito. Naiwan nila na nagpa-farm dito sa baba. At ito lang yun nakita na natin yung King's Calling. Binagsak nila yun doon. Pero it doesn't even matter. Well, wala pa naman doon si Ribo. That is the reason why they actually picked it. Pero it's all about Few making the plays and the damage. Another King's Calling ang magagaling dito kay Maybe. Hindi nahatak doon si Ribo. Nagamit niya yung Purify para manegate yung hatak doon ni Maybe. Si Flap TZ na sobrang nabawasan dito. Kailangan na niya bumalik sa base. Lusty nag-position na spot out dito si Main Sitar. Kinombohan. And here comes Carl TZ with a blazing duet! And nakakuha ng isa ang BREN. Lumalamang dito ang BREN at lumalaki ang lead. Burmese Ghouls, medyo nahirapan. Hindi sila masyado makahanap ng momentum na hinahanap nila. Pero huwag natin kalimutan, meron pa silang Brody kay Ace. At ayun na, yun ang gusto nating alamin is kung kaya ba nilang i-neutralize yun. Dahil si Carl TZ ay napitas! The wombo combo na nilabas dito ng Burmese Ghouls. Kinumit nila lahat ng ultimate and that is gonna be a gold swing para sa Burmese. Pero kapit lang, hinga lang tayo Pilipinas kasi si Ribo sa bottom lane, ang daming farm na nakuha niya on that Harris. Nabasag din niya yung unang torre ng laro natin. Si Flap TZ nagsusustain dito. Ace and Maybe, ginagamit nila lahat para lang mapitas dito si Flap. And hindi makakatulong ata si Ribo pero gulong, tumalon at nakabalik pa nga si Flap TZ. Oh no, ang kunat ng gulong. Yun yung literal talagang nahangin ng chicharon. Dahil si Ribo dito ang makakatakas. No, we're using that Zaman Force. And ngayon, Reptar, dikit ang gold. Pero tayo ang unang nakakuha ng torre. Pero ito ang iisipin mo.
power spike, nasa Burmese Ghoul yun. Pero sumasabay ang BREN Esports sa early game. We have the Claude, we have the Harif, meron din tayong Loyi, the magic damage of the zoning ay ang nandun para sa atin. Sila, sisipain dito si D and si Rivo, the combination is there. Si Maybe ginamit yung King's Calling para negate dito si Rivo and mukhang makakalaban dito ng Burmese Ghouls. Nahuli si Rivo at nahuli si Lasty. Double kill yun para sa Lapu-Lapu. Si Kid, nakita dito si Pew, the dispersion, the rotation, the duality, 1-for-1. Pew versus Kid, idol ng mga kids versus the Kid of Burmese Ghouls and mahuli dito si Pew. The rotation by Ruby DD at nakatakas pa nga dito si Kid with a power forward brilliance pero shutdown naman para kay Flap TZ. Nakakaganti pa dito ang BREN Esports. 2-for-1 na ang lead ng Torre natin but ang BREN Esports wala pa sa talo. Andito pa rin sila sa laban na to. Ang nangyari kasi doon sobrang fortunate na nandoon si Maybe. Ang saktong-sakto yung lapag ng King's Calling as two heroes ng BREN Esports. Talagang nagre-rely with the mobility, with their dashes. Sakto yun, si Lusty at si Ribo yun. Pero si Carl T, si Rito, mga kaibigan, still got the form as Kid is about to go down dahil si Ruby DD medyo na late ng konti. Si Carl TZ, buo pa buhay niya, hindi pa ata papasok. Pero yung push na ginawa ng BREN Esports galing sa top, papuntang purple buff, yung parang mukhang hinahabol nila mga membro ng Burmese Ghouls. Ginawa lang nila yun para makafarm si Carl TZ. And si Ribo, look at that, Zaman Force, basic attack, 2-for-2 na ang Torre natin. It's still a close game. Neck to neck pa rin tayo dito sa World Championship Grand Finals, Kuya Rob. Umihinga pa nga. All the while, BREN Esports are actually taking the lead as ngayon, Burmese Ghouls, sumasapak-sapak sila ngayon dito, Reptar. Pero kung mapapansin mo, yung pwesto dito ng mga members natin, mas free gumalaw dito ang BREN Esports as Carl TC is actually having the time of his life na mag-farm sa mga jungle nila. King's Calling pero Tortoise Specials ang kinakain dito ng Burmese Ghouls. Ayaw mo na sobrang malapit sa iyo si Flap TZ. And that's gonna be Carl TZ going in. Art of Thievery, mataas pero hindi siya makakahanap ng opening kung makapasok. 35 seconds hanggang mag-spawn ang segundong turtle natin sa laro na to. And Flap TZ trying to find a bit of control there in the bottom lane. It's still a really close game. It can be anyone's game, Kuya Rob. It is, totoo yan. It's anyone's ball game talaga to, Kuya Reptar. Itong gitnang Torre ngayon ng Burmese Ghoul, ito yung talagang nag-hold sa kanila para hindi makapag-snowball dito ang BREN Esports. As Pew is about to go down, yung King's Calling, nilapag na dito. Ang tanong, papalag pa kaya rito ang BREN Esports as they are about to disengage. Nirirespeto nila dito ang burst damage ng Burmese Ghouls as they are about to take na lang yung turtle at mukhang hindi yata magkokonte. Tignan mo yung pwesto dito ni Ruby Didi. Kinakat niya yung minion wave para mabasag ng Burmese Ghoul yung gitnang Torre ng BREN easy, Esports. papasok na dito, BREN Esports. This could be a big moment there. The blazing duet! The wild charge, hindi na-interrupt si Carl TZ. Buhay pa din dito ang BREN. Buhay pa rin si Carl. The first damage na nilalabas ang Burmese Ghouls. That's gonna be a 1-for-1 trade. Flap and Ruby DD ang nawala. Pero buhay pa rin ang mga carry. There's gonna be a pull. Hindi nahatak. Si Carl TZ, muntika na yun. 1-for-1 trade, a close game. And yung nangyari doon kung bakit nakuha ng BREN Esports yung turtle is because nakita nila nag-overcommit sila ng ultimates dun sa gitna bago nag-turtle ang BREN. So BREN, kukunin nila yung turtle kasi alam ng Burmese Ghouls or alam ng Burmese Ghouls na masyadong risky kung i-contest natin to. Kailangan i-approach ng BREN Esports yung mga team fights nila carefully. Posible, ang pinakamagandang scenario dito, Reptar, mabait nila yung King's Calling for them to be able to go doon sa may backlanes mismo ng Burmese Ghoul. Kasi itong si Ace, sobrang bantay sarado to Look at Lusty, looking in onto Maybe, pero kalma lang muna dito ang BREN Esports. They have the map, they could potentially be the one to take the Lord, pero look at here on the bottom lane as D ay mawawala by Carl TC. Sama mo pa si Flap TC dahil dito si Few sinozone out yung dalawang members ngayon ng Burmese Ghoul. Nakaka-invade na ang BREN Esports sa jungle ng Burmese Ghoul. Si Grak nasa top lane para maka-split push lang. Pero ito na ang BREN. Sila ang lamang. Kulang dito si D. Kulang dito sila ng damage. Si Lusty with a knock-up. Si Ruby DD ang disipa. Maybe as well. Si Flap masyadong malalim. Pero si Flap ang grabe ng zone out dito ni Flap TZ para sa BREN Esports. Lusty with a cake. Flap TZ na wala. Si Carl TZ ang naking calling dito, but the blazing duet is there. Papasok si Carl TZ with the BMI and si Kid ang mahuhuli ni Carl. Bubalik si Carl. Ito si Ruby DD. Mahuhuli si Ruby DD. Dalawa ang nawala sa Burmese Ghouls.
Double kill para kay Carl TZ. Ang ganda, hindi pa yata sila tapos doon as they are about to go for a diversion doon sa may bottom lane. Maganda na rin yon dahil pwede nilang kunin ngayon dito ang Lord Reptar dahil dalawang members dito ng Burmese Ghoul into the Death Timers is more than, well, mga 20 seconds pa yon. Pero ngayon, kalmado muna tayo. Tignan mo yung Gold Reptar. In terms of map control, tayo ang nakakalmang. Pero yung gold, hindi naman nalalayo. As this Burmese Ghoul, may farm dito si Ace. Kung mapapansin mo, ang galing din ng kanyang spacing. Hindi rin siya basta-bastang pumapasok. Pero kailangan lang ulit-ulitin ng BREN Esports yung ginawa nila kanina. Even Ruby DD, nababurst down na ngayon ng BREN Esports. Yeah, and now BREN really close. But it's still a long game. Lord na, inumpasahan dito ni Carl TZ. Back siya, nasa likod. Magka-cut off ata dito si Flap. And the positioning of BREN Esports, lamang sila dito. Hindi masyadong makalapit ang mga member ng Burmese Ghouls. This is for the Lord, potentially for the championship. Papasok si Ruby DD and BREN Esports, the discipline. Ni-reset nila yung Lord, hindi pa sila. Pero si Carl, hinahabol si Ruby DD. He smells blood, he smells a kill. Tignan mo naman, nasusunog dito. Thumbs up! Galing kay Carl TZ. Buhay pa naman dito ang BREN. Mega kill for Carl. And lamang na ang BREN Esports dito para sa turtle fight. Pero a Lord fight, pero si Lasty ang nahuli na King's Calling. Nakagamit sila ng ultimate para BREN Esports spell blood. Blazing to wet. Yan tsaka yung Zaman Force. Unstoppable. Oh my God! Tatlo ang nawala sa Burmese Ghouls. Apat na. Double kill kay Ribo. BREN Esports in the lead. Sila pa ang makakakuha ng Lord, Kuya Rob. Hindi lang Lord, dahil yung diversion ginamit na doon sa may bandang gitna dahil potentially na pwede na rin nilang makuha yung base turret dito sa may bandang gitna dahil dito si Kuya Ribo gumamit na ng Zaman Force with a chrono dash. Ano ngayon? Pumipili pa kayo ng Minsitar pero wala lang namang nagagawa yon dahil pumapalag-palag na ngayon dito ang mga miyembro ng BREN Esports. Carl TZ blazing to wet diretso sa likod. Nahuli to si Kid. Monster kill for Carl TZ and BREN Esports. It's looking real, Philippines. Yung World Championship natin, buhay pa rin. Si tayo ang lamang. Pero lalaban pa rin ang BREN. Disiplina lang para matapos ang laban. Oh my! The plays here from BREN Esports. Yung diversion dito ni Few, ito yung nagbibigay ng anxiety ngayon dito for Burmese Ghoul. Hindi nila alam kung saan sila pupwesto. Hindi nila alam kung go ba doon yung BREN Esports. And somehow, itong bato na to, ultimo siya yung bato, pero ang lambot! The Lord is here and BREN Esports, they smell blood. 6k ang gold nila. Si Flap TZ kumugulong ngayon. Dumediretso na at BREN Esports. Kinukuha nila yung mga torre dito. Bottom tower, ang nawala na para sa Burmese Ghouls. Ultimate ang nakabit na. Si Pio, ano po first stand? Si T sa likod. Pero ito si Ribo. Si Kuya mo Ribo with the Zaman Force. Pio, Lasty, and Carl TZ sa likod. That's gonna be a 2-for-1 trade. Godlike Carl TZ. Yung big duet! Carl TZ, double kill, BMI, eto na ata, Pilipinas, BREN Esports, ang inyong World Champions! BREN Esports! Pwede ko na sabihin, pinasarap lang! Pinanalo lang! Pinasarap lang! Gusto ba manalo na series? Oh my God! Bayang magiliw ang mga anak ng perlas ng silang-anan. Flap TZ, Lasty, Few, Carl TZ, Ribo, Coco, EJ, sila na ang kampiyon ng mundo. BREN Esports ang panalo sa Grand Finals. Leo, as well as Contra Lysander. Can you hear them screaming? What an incredible series, an incredible M2. They are going to be looking back in the history books at M2, the closest best of 7 you have ever seen in Mobile Legends history. Now, I'm pretty sure all over in the Philippines, they are screaming, Prang Lam Malakas! Congratulations, people! Congratulations, Philippines! Wow! All right. Let us catch our breaths for a while now. BREN Ladies and Esports, gentlemen, if you're still watching us, sila ang ating kampiyon we'll come back in ng a mundo. Each of the players to receive their awards from our VIP. First up, we have Rebo. Woo! Round of applause for all these champions up on stage right now. Thank you. Next up, Carl TZ.
And next, we have View. Their tank, Lusty. And Flapteezy. Not forgetting their substitute players as well. Coco, as well as AJ. Definitely deserve their support as well. Congratulations to these players. And of course, the man that brought them all together, their coach and manager, Ducky! Waving the flag for Philippines. A great honor for all Filipinos at home. Mobile Legend history has been made here. All right, now, teams, can we please have a picture of Mr. Keith Tan for the cameras right now? Let's all smile for the cameras. We'll give it maybe say 6 seconds for all your pictures to go down for the cameras. Smile with your eyes, boys. I know the masks are blocking those big, big smiles. So smile with those eyes, boys. Congratulations, you are champions! All right, we're just waiting for the thumbs up from our producers to make sure that we got the pictures down already. Thank you so much, Mr. Keith Tan, once again, the Chief Executive of the Singapore Tourism Board. Please safely make your way off stage. Now for BREN Esports, can I invite you to just take a few steps back to give space for our next VIP coming up on stage to present the check for the final MVP, Member of Parliament and Skoga patron, Mr. Melvin Yong on stage, sir. Thank you so much. All right. Producers, we need some help. We've not been told the results. I have a good guess. Okay, I have a good guess. I mean, we have been all watching the games. It is the best fencer at M2, the Lancelot specialist, Cartesi! It was top secret, Lysander. Top secret, that is an open secret. Philippines, you have been so blessed with Cartesi as your Lancelot specialist. He's done so well across the entire M2 tournament. All right. Carl Teasy and Mr. Melvin Yong, could we have you in the center stage for a picture, please, with the camera? Carl Teasy and Mr. Melvin Yong, could we have you center stage for a picture? Thank you so much, sir. And thank you so much, Carl Teasy. Show off your check. Show off your MVP check. There you go, Carl. Gonna remember this for a long time, my friend. Gonna remember this amazing moment for a long time. Everyone smile. We're waiting for the go-ahead. All the pictures to be taken. Front page news tomorrow, I'm pretty sure, in the Philippines and here in Singapore. I'm assuming we are done. Thank you so much once again, Mr. Melvin Yong. Thank you so much. And of course, BREN, it's about time. We're gonna need two of you guys. All right. BREN Esports, can I have one on the left and one on the right to lift your plaque now? Bring it to the front first. We're gonna do this on the count of three. All Bring right. it to the front. So Ducky, take the plaque, put it down first. Put it down. Take the plaque. Yeah, be and put it careful. down. It's heavy. It's heavy. heavy. It is heavy. Two people. Yep. All right, guys. Move it to the front. Take Yeah, it down move it to first. the front. Yep. All right. Be careful of it, guys. All right. Put it down. All right. Bring it to the front. Ducky, take a few steps forward. BREN Move to the front. Esports. Okay. Joking. We're gonna do this on the count of three. One, two, three. Off we go! Your champions once again, BREN Esports for M2 World Championships. Mobile Legends Bang Bang deliver one of its greatest finals ever. Lysander, I dare say, BREN Lang Malakas! Lang Malakas, indeed. Congratulations, Philippines. Well earned, well deserved. Rob, Yes. World Champions! Nakikita mo ang mga miyembro ng BREN Esports. Few ang may nakahawak ngayon. And here we are. The end of M2. World Champions. Ang Pilipinas. World Champions.
ang BREN Esports. At ito na talaga ang pinakatunay na moment na pwede natin sabihin ang matagal na sinasabi ng BREN Esports, BREN lang malakas. Pinatunayan lang nila yung kanilang tagline na yon. Well, sa buong mundo, Sa buong mundo. definitely, sila talaga ang pinakamalakas. Nagkatotoo yung aking premonition, Reptar, nung paggising ko kanina. Ngayon, nakita ko na kung sino ang nagtaas. And what an honor to be able to witness this series. What an honor to be part of M2 World And Championship. that is it, Rep TC and Rob TZ. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta. Tapos na ang M2 at ang kampiyon ng mundo ay ang Pilipinas at ang BREN Esports. On behalf of the entire production team here and as well as Rockhart and Manjin, good night, good fight. Maraming salamat, Pilipinas!